briefly, I'll just introduce our organization. So imagine Lo is a very young organization. We just started a few years back. What we do is we do public policy advocacy on public health issues like road safety, health data registries, yung civil registration and vital statistics, mga birth and death certificates. We assist the DOH in improving policies around that. We also work on tobacco control. So public health talaga yung area ng NGO namin. Paki-follow yung page namin. In our Facebook page, you'll find out a lot about road safety because we post a lot of materials on road safety. Next slide, please. So, bakit ba natin kailangan pag-usapan ng road safety? Ano bang kahalagahan ng road safety? Bukod sa lahat tayo gumagamit ng kalsada. Siguro wala naman ditong nagte-teleport, di ba? Lahat tayo dumadaan at some point sa kalsada, lahat tayo tumatawid. So, ano bang kahalagahan sa atin ng road safety? Ayan, makikita nyo, every year, 1.3 million people die on roads across the world. 1.3 million. Every year yan and about 50 million are injured. Of that 50 million, 20% are left with debilitating injuries. So mga 10 million of that 50 million, they will live the rest of their lives na kailangan nakasaklay sila, kailangan naka-wheelchair sila. Paghihirapan na nila yung the rest of their life. So this number, that makes road safety the 9th leading cause of death for all ages. But particularly for your age group, 15 to 29, it is the leading cause of death. Can you imagine that? 15 to 29, mga kaedad nyo na hindi pa pumapasok sa productive years nila, namamatay sa kalsada. Hindi na sila nakaka-contribute sa pamilya nila, hindi na sila nakaka-contribute sa society. So ganun kahalaga ang road safety. And I'm very happy na kayo. Ganun siya kadalas. Ganun kalaki yung exposure nyo sa risk sa kalsada. Next slide, please. In economic terms, anong impact nito sa Pilipinas? Anong impact nito sa inyo? Ito, study to ni Dr. Hilton Lam na hindi nakakahawak ng gantong halaga eh. So can you imagine kung mamatayan sila? Kung anong laki yung kailangan nilang i-burden bigla, i-shoulder na burden bigla. Bukod pa dyan, nandyan yung social grief, yung cost ng social grief. Pag nag-file ka ng kaso, kapag nagtatry ka mag-recover from the burden, the grief, ang babayaran mo 506,000 pesos, ang estimated amount. So that's 4 million already for every fatal crash. Napakalaking halaga nito. Kung itong 4 million na to, si DPWH ininvest sa isang pedestrian lane sa harap ng isang eskwelahan or ininvest sa isang traffic light, ilang tao kaya yung na-save? How many million pesos would they have saved, di ba? So ganun nyo siya titingnan. Kung itong impact na to, ano pa lang yan per fatal crash pa lang yan. Pero tingnan nyo, for the macroeconomy, the entire Philippines, every year, 5.7, that's billion pesos. 5.7 billion pesos is lost due to road crashes. And in terms of opportunity losses, yung ang income na nawala dahil namatay yung tao, 100 billion pesos. Ilang pedestrian lane yung magagawa nyo dyan? Ilang traffic light? Ilang speed bump? Ilang rumble strips ang pwede nyong ilagay para makasave ng tao? Diba? Ganun lang, parang napakasimple tingnan, diba? Pero hindi ginagawa masyado ng gobyerno natin. So, next slide please. So I think nag-agree naman kayo na malaking problema ang road safety. Diba? Nakakatakot siyang problema. Pero hindi tayo helpless. Diba? May magagawa tayo about it. Kaya kaming mga public policy advocates for road safety, we do not use the word accident. We use crash. Kasi pag sinabi mong accident, parang hindi preventable, ano? Kapag sinabi mong accident, parang, aksidente lang na nangyari yan eh. Hindi ko sinasadya. Wala akong ginawa para makakontribute sa nangyaring banggaan. Ganun ang dating ng salitang accident. Para sa amin, ang banggaan, ang crash, na-avoid yan. Avoidable yan and preventable yan. A crash is capable of scientific and rational analysis.
na kapag inanalyze mo ang isang banggaan, maiintindihan mo kung paano siya i-avoid the next time. That's why we advocate for the use of the word crash instead of accident. So, pwede ba tayong mag-agree na for today, even just for today, bawal magsabi ng salitang accident, gumamit ng salitang accident? So, kapag may gumamit ng salitang accident, kakanta. Pwede ba yun? Pakakantayin natin? Pwede ba? Baka naman gusto nyo mag-volunteer kumanta, tapos gamitin nyo yung salitang accident, ha? Ay, may gusto mag-volunteer kumanta. Mamaya, bibigyan ka namin siya. Mamaya, may crush ka. Di ba yun, ha? Crash. Crash, hindi crush, ha? Okay, para malinaw tayo. Okay, next slide, please. So sabi ko nga, ang road safety, ang crashes, they are capable of rational and scientific analysis para ma-prevent. One way of doing this is by using the safe system approach. This safe system approach was developed in Sweden. In Sweden, their goal is to have 0 deaths every year. And they're very close to that. Merong mga namamatay pa rin. I think their rate right now is 17. Mababa ang bilang ng namamatay. So they developed this safe system approach to road safety. And the safe system approach to road safety has 4 main principles. The first is that human beings make mistakes. Diba? Siguro naman, lahat tayo natanggapin, nagkakamali tayo mga tao. Pag nagda-drive tayo, kapag nasa kalsada tayo, ang dami nating information na kailangan i-process. Halimbawa, kanina tumatawid ako sa kalsada, kailangan tinitingnan ko yung traffic signal, kung green pa ba siya, pwede ba akong tumawid. Habang tinitingnan ko yung traffic signal, kailangan tingnan ko kung meron bang sasakyan, kung tumigil ba yung mga sasakyan sa kaliwa ko at sa kanan. At the same time, tinitingnan ko rin yung mga kaharap ko, baka may mabangga rin ako nakaharap ko habang tumatawid ako. Sobrang daming information na kailangan natin i-process when we are on the road. That the tendency is that we will always make mistakes. So what is the goal? The goal is not to prevent the mistakes. The goal is for the mistakes not to result in fatalities and debilitating injuries. So how do we do that? One thing that we have to bear in mind is the human body has limited capacity to tolerate crashes. Anong ibig sabihin nito? Again, science yan. The higher the kinetic energy na i-absorb ng katawan mo, the higher the chance na ikamatay mo yon, di ba? Dahil nabangga ka. So how do you reduce the kinetic energy? Either babagalan mo yung sasakyan na nakabangga sa'yo, or liliitan mo yung sasakyan. Di ba? Syempre, hindi mo naman pwede liitan yung sasakyan. So, mas mag-veer tayo towards babagalan mo. So, that's the second principle. You must always try to lower the amount of impact that any person would have to absorb. Kapag pedestrian ka, that would mean na dapat mabagal talaga yung mga sasakyan. Kapag nasa loob ka ng sasakyan, aside from slowing down, dapat naka-seatbelt ka para hindi ka lumipad palabas ng sasakyan mo. Kapag nakamotor ka, dapat naka-helmet ka para ma-reduce yung impact na i-absorb ng ulo mo. So, ganun lang siya. The third principle is that road safety is a shared responsibility between those who use the road, tayo, and those who manage the road, sila. Manage the road, enforce the laws, si government. How often do we hear the words, walang disiplina, kaya nagkabanggaan? Diba? Laging sinasabi yan wala kasing disiplina Pero wala namang nagdidisiplina. Diba? So, parang kayo, pagka may ginawa kayong mali, kunwari, bumaksak kayo sa klase, paparasahan kayo ng magulang nyo, ididisiplina kayo ng magulang nyo. So, the same principle should apply on our road. Na para mag-change yung behavior ko, para maging responsible road user ako, dapat dinidisiplina ako sa kalsada. Bakit? Kasi hindi natural tendency ng human beings yung maging convenient, hanapin yung convenient na pamamaraan. For the youth, natural tendency ng youth ang mag-engage in risky behavior. Expected yan predictable yan, that the youth will engage in risky behavior. So para ma-curb yung risky behavior, kailangan i-discipline sila. So what is the shared responsibility there? While you should discipline yourself, there should still be a government that will discipline you. While you are trying to stay safe on the road by watching out for signs, there should be road signs. Si DPWH should put up road signs, di ba?
If you want a disciplined pedestrian who will cross the pedestrian lane, then there should be pedestrian lanes. So hindi lang yung road user yung may kasalanan kapag nagkakaroon ng nakamamatay na banggaan, di ba? So yan yung third principle. And the fourth principle is that all parts of the system must be strengthened so that if there is a crash, it will not result in a fatality or a debilitating injury. And what does that mean? Nakikita niyo itong Swiss cheese model. Na-encounter niyo na ba ito before, itong Swiss cheese model? So ginagamit itong Swiss cheese model when you talk about occupational safety. Kunwari, gumagamit ka ng mga machine, yan. Ito yung ginagamit nilang model to avoid losses or deaths during heavy operation of heavy machinery. So what's the idea behind the Swiss cheese model? Kung papalakasin mo lahat ng aspeto ng road safety, kahit na may maliit na butas yan, at some point, merong magpe-prevent ng death or injury. So halimbawa dito sa Bicol, hindi maganda yung road design nyo kasi kulang ang pera. Kulang ang pera ng DPWH kaya hindi pa na lalagyan ng pedestrian lane doon. So may tumawid, di ba? Hindi mo napigilan yung pagtawid sa isang lugar na hindi dapat tawiran. Pero dahil halimbawa yung nagmamaneho ng sasakyan ay nagbagal, kahit na mabangga ka niya, hindi ka dapat mamatay. So dahil magandang road user behavior, kahit na tumawid ka sa isang lugar na walang pedestrian lane, hindi ka mamamatay. Or halimbawa, nabangga ka na nga. Halimbawa, nagmumotor ka, nabangga ka, let's say, yung vein mo napatid. So may dumudugo ka, di ba? Pero magandang post-crash system ng Bicol. Merong ambulance na dumating on time para i-prevent yung injury mo na lumubha. So hindi ka mamamatay, di ba? So yun ang idea behind the Swiss cheese model. All parts of the system must be strengthened. Next slide, please. And this is how the United Nations illustrates this idea of strengthening all pillars of road safety to avoid fatalities and debilitating injury. Paano mo ngayon palalakasin? Ang tanong natin dito is, how do we make Bicol roads safe, di ba? Sabi ni United Nations, tsaka ni WHO, this is how you do it. First, you strengthen your road safety management. You should have a lead agency appointed to manage your roads. Your lead agency has to have sufficient funding. May pera siya para mag-operate. Kumukolekta dapat siya ng datos para na-evaluate and monitor niyang road crashes sa lugar ninyo. Dapat may mandate siya. Ibig sabihin, pwede niyang utusan yung mga ibang departments ng gobyerno na sumunod sa kanya. May sufficient ang mandate niya. Pangalawa is dapat ang mga kalsada niyo ay safe. You have safer roads and you encourage mobility. Ibig sabihin, yung kalsada niyo have to be self-explaining. Ano ibig sabihin ng self-explaining na kalsada? Halimbawa, meron kayong rotonda, di ba? Yung rotonda niya, walang paint markings, walang signages. Tuloy, sabay-sabay pumapasok yung mga sasakyan. Bakit sabay-sabay pumapasok yan? Because there is nothing in that rotonda that is telling me that I should yield to the vehicle on my left. Diba? Kasi hindi siya self-explaining. Dapat malinaw na kapag nakita ko yung rotonda na yan, ito dapat ang asal ko. Pepreno ako, titigil ako, patatawirin ko yung mga dumadaan na pedestrian, at saka pauunahin ko yung nasa kaliwa ko. Pero hindi ganun ang karamihan ng rotonda sa Pilipinas. Walang paint, walang signs. So yun ang ibig sabihin ng safer roads. Ano naman ibig sabihin ng mobility? Ang mobility, ibig sabihin, dapat may options kayo. Hindi lang dapat private vehicles ang option nyo. Dahil according to the WHO, yung mga countries na may strong public transportation system, mababa ang road crash fatalities. So, kasi minumove mo ngayon yung mga tao sa mga mas malalaking sasakyan. Imbis na nagmomotor sila na napaka-dangerous, imbis na may kanya-kanya silang sasakyan, you have a train. So yan ang objective ng mobility. Isa pang papasok dyan sa mobility, sino dito ang naghahabal-habal? Hindi naman kayo titikitan ni sir. Hindi kayo kukulong ni sir. Habal-habal. Yung area nyo malayo, walang tricycle. So yun ang ibig sabihin natin ng mobility. Accessibility problem siya. Kung yung lugar hindi siniservice ng public transportation, ang tendency ng tao ay pumili ng mga unsafe
modes of transportation. Yun ang nangyayari. So dapat ang gobyerno is ramping up its efforts to make all areas in their city accessible to people. So dyan papasok yan. The third pillar is the safety of vehicles. Of course, si Bicol government, wala naman siyang jurisdiction sa standards ng mga private vehicles eh. Ang meron lang siyang jurisdiction yung mga tricycle ninyo. Ano ibig sabihin ng safe vehicle? Dapat yung vehicle nyo is safe para sa tao sa loob niya. Halimbawa sa kotse, dapat may seatbelt yan, dapat may airbags yan, dapat may automatic braking system yan. Tsaka safe siya dun sa mga tao sa labas ng sasakyan. So halimbawa, ang kotse ko, pickup truck, tapos nakabangga ako ng pedestrian. Kung yung pickup truck ko, yung regular na pickup truck lang, may chance mag-survive yung pedestrian. Pero pag nilagyan ko siya ng steel bar sa harap, yung parang bull bar yung tawag nila dun eh. Pag nilagyan ko yun, tataas yung danger dun sa mga pedestrian na mababangga. So dun papasok yung safer vehicles na should be safe to the people outside the vehicle and the people inside the vehicle. Pillar 4 is about safer road users. Ito yung tinatawag nating behavioral risk factors. Sabi ko kanina, ang mga youth are prone to engaging in risky behavior. Diyan papasok yan. That's where disciplining road user behavior comes in. So diyan papasok ang drink driving, speeding, helmet use of seat belts, use of child safety seats, safe yung anti-overloading ng mga motorsiklo, hindi paggamit ng habal-habal kapag may options ka na mag-tricycle, dyan papasok yan. And the fifth pillar, and this is the most neglected pillar, is about having post-crash care. Ibig sabihin, dapat yung ambulance dumadating in time. Halimbawa, narinig niyo ba yung nangyari sa Quezon City, yung sa may Batasan? Yung truck na nawala ng preno, pababa ng downhill yun, medyo mabundok yung area, nawalan siya ng preno, so inararo niya ngayon yung mga sasakyan sa harap niya. Inararo niya yung Avanza, kotse yun na-UP talaga, na-flatten talaga yung Avanza. Tapos merong motorsiklo na naipit ng steel bars na karga-karga ng truck. It took Quezon City more than an hour to be able to extract the body. Kasi kailangan nila kumuha ng crane, kailangan nilang tawagan yung emergency response. Kasi hindi ganun ka-available yung emergency response. So maaaring naagapan pa siya Pwedeng in that hour nag-survive pa siya. Pero hindi umabot. So sa post-crash care, ang goal nyo is paabutin. Diba? Agapan lagi yung mga injuries para hindi umabot sa fatalities. Next slide please. So I mentioned kanina yung behavioral risk factors. Si WHO promotes interventions with respect to behavioral risk factors because they are cost efficient and they are easy to implement. Ano ibig sabihin nito? Minsan ng mga bansa, minsan ng mga gobyerno, hindi ka agad makakapag-invest sa infrastructure Hindi ka agad makaka-invest sa pag-improve ng kalsada. In the meantime, habang hindi kayo maka-invest sa pag-improve ng kalsada, pwede kayo mag-invest sa pag-enforce ng mga batas related to these behavioral risk factors para mabawasan agad yung bilang ng mga namamatay. So ano to mga behavioral risk factors na to? First and the most important is speed. Bakit importante ang speed? Kanina ko pa inuulit yung speed di ba? Because speed increases the risk of a crash happening and the severity of the resulting injury. Ano ibig sabihin nito? Kapag mabilis ang takbo mo, umiikli yung panahon mo na umiwas ng bangga, di ba? Ng banggaan. Ito yung, tingnan nyo tong diagram na to. Kung tumatakbo ka at the speed of 50 kilometers per hour at may pedestrian 35 meters away from you, may iwasan mo siyang mabangga. Pero at the speed of 60 kilometers per hour, kung ang distance ng pedestrian sa'yo ay 35 meters, you just barely avoid hitting that pedestrian. Just barely. So, maiba lang, lumagpas ka lang ng konti sa 60, maging 61 lang yan, tatamaan mo siya. Pero at the speed of 70 kilometers per hour, tatamaan mo yung pedestrian. And tatamaan mo siya at the speed of 42 kilometers per hour. And what does that mean? At the speed of 42 kilometers per hour,
the survival rate is 40%. So, ibig sabihin, 60% of the time, malaki yung chance na mamatay siya. At the speed, ano ba yung safe speed ngayon? Ang safe speed kapag madaming pedestrian is at least 30 kilometers per hour. Bakit? Ma-avoid mo yung pedestrian. Pangalawa, mababa enough yung impact kapag nabangga mo siya. At the speed of 30 kilometers per hour, 1 out of 10 lang ang mamamatay. Pero double that speed, at the speed of 60 kilometers per hour, 1 out of 10 lang ang magsusurvive. Ganun kalaki ang impact ng speed. Just double the speed na 30 kilometers per hour, ang laki na agad ng chance na mamatay. Next slide, please. Sorry, I also forgot to mention, 30% of the time, speed is the primary cause of a road crash. And 50% of the time, it is an aggravating cause. What does aggravating cause mean? Halimbawa, ako ay nag-drink driving ako. Kapag nag-speed up pa ako while impaired, dahil nag-drink driving ako, dumudoble pa yung chance ko na mag-figure in a crash. Yun ang ibig sabihin ng aggravating cause. Anyway, so the next behavioral risk factor is the use of seat belts. Siguro familiar na tayo sa seat belts, no? Yung paggamit ng seat belts kung nasa harap ka, it reduces the risk of a fatal crash by 50%. Pag rear occupant ka, by 75%. Ilan dito yung gumagamit ng seat belts pag nasa likod ng sasakyan? Ayan, si sir. Ayan, si ma'am. Kasi LTO, alam niya. So, bihira. Hindi alam ng lahat ng tao na pag nasa rear seat ka ng private vehicle, kailangan naka-seatbelt ka. Next slide, please. Ito, dapat ginagawa niyo to. Pero nakita ko kanina, hindi siya uso dito sa... Hindi lahat naka-helmet. Use of helmets, medyo obvious yan di ba? 75% ng mga fatal motorcycle-related deaths involve head injury. So kung yun ang risk, kung 75% of the time head injury ang makakapatay sa'yo pag nakamotorsiklo ka, di protektahan mo yung ulo mo. Anyway, yan lang yung pwede mong protektahan kapag nakamotorsiklo ka Kasi yung katawan mo, onti pa lang yung technology na makakaprotect ng katawan mo di ba? So, very simple yan. You just use a helmet to protect your head. Di ko na kailangan explain kung bakit. Andyan yung utak nyo Di ba? Mapatid lang yung spine nyo, wala na. Di na kayo makakatrabaho. Ganun kalala siya. Next slide, please. Ito, youth ang pinaka-prone. Male youth ang pinaka-prone na mag-engage in drink driving. And itong recent years, tumataas pa yung trend niya, lalo na yung mga nakamotorsiklo. It's becoming a big problem in far-flung areas Mga nagmomotor na malayo yung binabiyahe, umiinom pa. So ano bang epekto ng alcohol sa atin? Every 0.02% in our blood alcohol content level doubles the risk of a crash happening. Bakit ka nagkakaroon ng risk na makabangga or mamatay kapag uminom ka ng alcohol? Kasi bumababa yung ability mo na mag-discern. Bumababa yung ability mo na mag-process ng impormasyon. So kung nakainom ka, pwede kang makatulog or hindi ka makaka-react agad para maiwasan yung banggaan. So kapag ang isang bansa o isang syudad nag-i-implement ng anti-drink driving campaign, 20% kaagad ang reduction in fatalities. That also tells you how frequent drink driving happens. Sobrang frequent na ngayon sa Pilipinas. Next slide, please. And finally, the use of child restraints sa tawag or car safety seats. Familiar ba tayo sa mga car safety seats? Nakakita na ba tayo? Ito yung mga nilalagay sa likod ng sasakyan, doon nakaupo yung bata. And why is that necessary? Kapag bata ka pa kasi, kapag baby ka lalo, pag infant ka, hindi mo pa kayang buhatin yung ulo mo, di ba? Yung muscles mo around your neck, hindi pa nagde-develop. So kapag nagkaroon ng banggaan or nag-sudden stop lang yung sasakyan, yung baby hindi niya kayang i-hold yung ulo niya. So gaganon yung neck niya. Pwedeng mag-snap yung spine. Kapag toddler naman, ang problem naman for toddlers is hindi pa sila kasya sa seatbelt. Maluwag pa masyado yung seatbelt sa kanila kasi maliit sila Ang proper use of seatbelt dapat tumatama dito, tapos tumatama dito, tapos meron kang lap belt, di ba? Pero sa kanila, hindi ganon.
Usually, nandito yung seatbelt sa kanila kasi maliit pa sila. That's why you need to put booster seats or yung car seat na tinatawag natin. So that's the purpose of the car seat. Ang mga bata, pwede silang lumipad kasi sa loob ng sasakyan eh. So mas prone sila. Anong epekto ng paggamit ng car seat? Kilala niyo siguro si Julina Magdangal. Diba? Nagkaroon ng banggaan, kasama niya yung anak niya tsaka yung asawa niya. Silang dalawa, si Julina tsaka si Mark Escueta, dinala sa ospital for whiplash. Yung baby tumatawa sa likod ng sasakyan. Hindi siya affected. Ganun kalaki yung safety na pinoprovide ng car safety seat. Yung isa namang kwento, na katulad rin ng kay Julina, nagkaroon ng banggaan sa kalsada, pero yung anak hindi naka-car seat sa likod. Ang nangyari dun sa anak, tumama yung face niya dun sa upuan sa harap. Nagkaroon siya ng tear sa bibig. So imagine yung anak mo would have to live with that for the rest of his life. Just for an investment of 7,000 pesos that would have protected his entire body, di ba? So yan ang car safety seat. Next slide, please. Sa Pilipinas, medyo advanced tayo when it comes to legislation. We have 4 out of 5 of the 5 major behavioral risk factors. So we have a law on speed, we have a law on seatbelt use, we have a law on helmet use, and we have laws against drink driving. Ang wala na lang sa atin is yung sa car safety seat, na ngayon pinopromote talaga namin yung use habang wala pa yung batas. Next slide, please. Okay, pagdating sa speed, alam nyo ba ang speed limits in your neighborhood? Then, walang signs kasi. Naglakad-lakad ako kanina, wala akong nakitang road signs eh. Kapag city road, ang speed limit 30 kilometers per hour. Yun, medyo madaling alamin kapag city road eh. Kapag national highway na, dyan na nagkakalabo-labo na si LTO tsaka si DPWH kung ano yung appropriate speed limit. Paano? Kasi tingnan nyo naman kung paano dinidefine ng batas yung mga kalsada. Kung paano kinaklasify ng batas yung kalsada. Napaka-vague. Mahirap intindihin. Open country roads, no blind corners, not closely bordered by habitations. Napakahirap intindihin. Diyan papasok yung, kung ikaw nagda-drive, iisipin mo pa, closely bordered na ba ako by habitations? Ibig sabihin ba nito ay 80 kilometers per hour na speed? Ang hirap i-process ng impormasyon na yan. So anong ginawa ni DOTR, DPWH, and DILG? Baka hindi pa nada-download sa inyo yung joint circular, kaka-issue lang last week. Nag-issue ngayon si DPWH, DOTR, and DILG ng joint circular on speed limit setting and enforcement. And it will require all LGUs in the Philippines to issue a speed limit ordinance classifying their roads para ma-determine kung ano yung appropriate speed limit and coordinating with LTO and DPWH for national roads. So, ang hope natin is for the rest of the country, magkakaroon na tayo ng speed limit setting and enforcement. Next slide, please. Ngayon sa Seatbelt Use Act, natanong ko na eh, pag nasa harap ka ng sasakyan, kahit anong type ng sasakyan yan, dapat naka-seatbelt ka. Pag private vehicle, tapos rear seat passenger ka, dapat naka-seatbelt ka. Kapag sa jeepney, ang required lang nasa harap. Kapag sa bus, ang required lang nasa harap. Kapag school bus, ang required na mag-seatbelt yung nasa harap tsaka yung second row passengers. Okay? Also, and I think a lot of you are not familiar with this rule, children below 6 years old are not allowed to sit in front of the car. Bakit? Again, hindi sila kasya sa seatbelt. Malaki yung tendency na lumipad sila dun sa sasakyan dahil hindi sila nakafit dun sa seatbelt ng maayos. Pangalawa, hindi niya pa alam kung paano mag-act in front of a vehicle, kung paano niya i-maintain yung safety niya. So better talaga na nasa likod siya. Next slide, please. Yung motorcycle helmet use, I think we should all be familiar with this already kasi very commonly discussed law to eh. Yung helmet nyo has to have the ICC sticker, the Import Commodity Clearance sticker. Kumbaga dapat standard helmet yan. Hindi po pwedeng construction hat, hindi po pwedeng bike helmet, kailangan motorcycle helmet talaga. Next slide please. Sa anti-drink and drug driving naman, alam niyo ba kung ano yung blood alcohol content limit ngayon? Umiinom na ba kayo? Ay, ang babae.
Umiinom? O, sige. Wag, wag kayong magdadrive at umiinom. May mga nagsasabi na, okay, 2 beer lang ako kasi safe pa yung 2 beer. Hindi mo malalaman yan. Kasi yung blood alcohol content limit nyo, it depends on your height, it depends on how well you digest your food, yung metabolism nyo. So hindi nyo mapipredict kung 2 beers maapektuhan na yung pagdadrive nyo. Basta, under our IRR, ang blood alcohol content limit is 0.05%. Paano nila malalaman yan? Kunwari nakita ka, nagdadrive, gumigewang-gewang ka, pwede ka nang i-apprehend, tapos bibigyan ka ng preliminary sobriety test, yung gano'n sa mata, papalakarin ka in a straight line. Kapag nag-fail ka doon, i-check nila ngayon yung breath mo. Sir, ilan ang breathalyzer sa Bicol? Sa Naga? Oh, dami. 0. Si DOTR, si LTO actually has been procuring breathalyzer. Alam niyo kung ilan lang ang pinoprocure na ngayon? Meron na siyang 153. At the moment, they are procuring an additional 1,600. Ilan ang LGU sa buong Pilipinas? More than 1,600. So parang 1:1 tuloy yung breathalyzer nyo. Sa Metro Manila, ang dami nilang nilalagay doon. So malamang, magkakaroon talaga ng mga areas na hindi mabibigyan. Kaya napakahalaga na si local government nyo, pinupush nyo na mag-procure ng sarili niya. Diba? Kasi hindi po pwedeng iaasan nyo na lang sa national government. Tapos habang nag-aantay ko, madaming namamatay sa kalsada ninyo. So, yan, kailangan ng breathalyzer. Ano pang mandate ng anti-drink driving law? Mga jeepney operators natin, pwedeng mag-random terminal inspection ng LTFRB. Magra-random drug and alcohol testing sila doon. So, yan ang sinasabi sa batas natin. Next slide, please. So, ito, makikita niyo dito yung enforcement level ng mga batas natin, napakababa, ano? Pagdating sa speed, sabi nila, self-assessment to ng government. Pagdating sa speed, 5 daw. Ako, ang assessment ko is about 2. Kasi lilimang LGU lang ang merong speed gun sa buong Pilipinas. Yung 5 yun, tig-5 lang din sila ng speed. Si MMDA, yung speed guns niya, sira na. So parang wala, Davao lang, Tupi, Ormoc, ang konti lang ng mga may speed gun. Paano ka mag-enforce ng walang speed gun, di ba? Hindi naman posible yun. So, medyo optimistic tong 5 na to. Sa akin, dapat 2 yan. Pagdating naman sa drink driving, mababa pa, 1. Kasi tinan nyo nga, may mga lugar pala tayo na wala pa rin breathalyzer hanggang ngayon. Pagdating naman sa motorcycle helmet, medyo mataas. Pero yung mataas na yan is reflective of Manila, not the entire country. Because once you get out of Metro Manila, you'll start seeing a lot of areas na hindi talaga nag-helmet. Diba? Tapos pagdating sa seatbelt, tinan nyo 5. Napakatanda na nitong batas na to, pero ang baba pa rin ng enforcement level. Pero hindi ko rin alam kung bakit ang baba ng assessment ni national government. Kasi napapansin ko naman na madaming nagsusuot ng seatbelt. Kapag nagta-taxi ako, kapag nag-Uber ako, naka-seatbelt naman. So baka medyo underrated lang sila dito. Next slide, please. Ano pa ba yung mga iba nating batas pagdating sa road safety? Nito lang, last year lang, na-issue na yung Speed Limiter Act. Itong Speed Limiter Act, applicable to sa mga trucks and buses. Ang ginagawa nito is, nire-require lahat ng trucks and buses na magkabit ng speed limiting device sa sasakyan nila para hindi sila pwedeng lumagpas ng 80 kilometers per hour or kung ano man yung speed limit dun sa kalsadang binabaybay nila. Hindi pa nai-issue yung implementing rules nito. So, hindi ko alam kung kailan may issue. Nagkapirmahan na sila pero inatras nila yung pag-issue kasi madami pang problema si DTI. Hindi pa kaya ni DTI na mag-accredit ng speed limiter. Meron na ba sa inyo nakasakay ng bus, yung Bicol Isa Road pa Manila? Naririnig niyo yung tut-tut-tut-tut-tut. Maganon? Speed limiter yon. GPS-enabled na speed limiter yon. Wina-warn siya na he's going above the speed limit, kaya tumutunog yun. So yun yung speed limiter. Yung isa pa is yung motor vehicle users charge natin.
Ito, napakahalaga nito. Laging sinasabi ng gobyerno walang pera pang road safety. Pero under the Motor Vehicle Users Charge, 7.5% ng binabayad natin kapag nagre-register tayo ng sasakyan goes to road safety. So kailangan natin itanong kay DPWH, saan napupunta si 7.5%, di ba? Baka napupunta lahat sa kalsada, hindi napupunta sa mga safe infrastructure like pedestrian lanes and road signs, di ba? Or baka naman napupunta naman sa mga soft projects na hindi malaki ang impact when it comes to road safety. Susunod dyan yung Children's Safety on Motorcycles Act. Familiar ba tayo dito? Familiar? Yung mga bata na hindi pa abot yung apakan, tsaka hindi pa kayang yakapin yung driver, bawal sumakay sa motorsiklo. Tsaka kapag may bata na nakasakay sa motorsiklo, hanggang isa lang ang pwedeng pasahero. Okay? So, medyo malinaw yan, pero madami pa rin nagbabiolate nitong batas na to, so hindi pa siya talaga fully na-implement. Lalo na sa mga rural areas na uso yung habal-habal. Yung sa impairment naman, anti-distracted driving, may notion ng mga motorcycle drivers na hindi sila covered nitong batas na to. Ang motorcycle drivers, mas dapat pa nga, dahil wala kayong outer shell, vulnerable yung katawan nyo. So, sa anti-distracted driving law, bawal kayong gumamit ng cellphone, ng electronic devices habang nagmamaneho, kahit na nasa stoplight kayo. Pwede lang kayo gumamit ng navigational device, pero dapat naka-mount siya, at dapat hindi nyo hinahawakan throughout your driving. Tsaka up to 4 inches lang above the dashboard. Ang pagkakamali lang ni DOTR dito is hindi siya nag-define ng space para sa motorcycles. Kaya tuloy nagkakaroon ng notion na hindi covered ang motorcycles. Pero covered din ang motorcycles. Bukod pa dito, pagdating sa driver skill, yung licensing, si LTO ang gumagawa ng licensing. Sa Land Transportation and Traffic Code yan. And pagdating rin sa roadworthiness, Land Transportation and Traffic Code. Diyan ang gagaling yan. Nakita niyo naman kung gaano katanda yung Land Transportation and Traffic Code, di ba? Magulang nyo, ka-age siguro ng mga magulang nyo, no? Sobrang tanda na nitong batas na to, na dapat ina-update na siya. Diyan din galing yung provisions on speed. And nakita niyo naman yung provisions on speed. Sinulat ata tong batas na to, wala pang speed gun. So, napaka-outdated na niya, kailangan na siyang i-update. So, yun. I think that's the end of my presentation. May mga tanong po ba tayo? Tanong? Okay? Ako magtatanong. May tanong ako. Ano lang? Kasi laging nga natin naririnig, di tanong, may sasabihin lang ako, final word. Lagi ko kasi naririnig talaga na kulang sa disiplina ang mga driver. And totoo to. Pero hindi, the burden is not just on the driver. The burden is also on LTO to improve the licensing system. The burden is also on DPWH to improve the roadway so that it's self-explaining. The burden is also on our educators to highlight the need for safe driving behavior. So, pare-parehas tayong may contribution, lahat tayong may pagkukulang pagka nagkakaroon ng banggaan sa kalsada. So, huwag tayong mas-stuck dun sa notion na laging yung driver lang lagi yung may kasalanan. Minsan talaga hindi. So, yun lang. Thank you for listening. Thank you for this opportunity. Okay, thank you so much, Sok. So, now, we're going to move towards the next section of our discussion for today. So, I'm going to invite our guests from LTO, Regional Director Lorene San Luis Lude, to umaupo po muna kayo dito sa gilid. Yes. Naga City Police Chief, Jonathan Panganiban. Next po is DPWH Planning Division, Ryan Espeleta. Okay.
So, wala pa si Mayor. We will ask him to go up the stage later. So, of course, Attorney San Luis. Dalawa pa ng Attorney San Luis yung nandito today. So, our discussion for today will be moderated by Gemma Mendoza, Head of Rappler's Research and Content Strategy, and Rappler's Move PH Editor, Voltaire Tubas. Ayun, magandang hapon po sa inyong lahat at magandang hapon po sa ating mga guests ngayon. Okay. It's good to be back here in Naga City. Dito kami pumunta. Pag ito ay parang reunion na rin dahil yung second event na isinagawa ng Rappler mula nung ito noong 2012 ay dito sa Naga isinagawa. At that time, yung issue na tinatakil noon, dito rin sa Ateneo de Naga isinagawa ay yung issue ng power. O yung kuryente. Kuryente. Ngayon naman ay safer roads yung ating pinag-uusapan. Sabi nga, yung Naga City ay isa sa mga biker-friendly cities sa ating bansa. It boasts of properly marked roads and properly installed signages within the city. Pero despite yung ganitong mga provisions, mga initiatives ng city, which is home to at least 196,000 people, it has also racked up quite a number of road crash incidents. So, tama si Voltaire. So, yung mga statistics po, before po kami pumunta dito, nag-research po yan si Aika, pumunta po siya dito sa Naga, naghanap po ng mga datos. At ito po yung nakita namin. Ayon po sa datos ng PNP Region 5, total number of road crash incidents for the Bicol region from January 2015 to July 2017 ay 25,656 po. So 25,656, napakadami, di ba? Na crash incidents, yung mga nagbanggaan or nabangga. Tapos, bulk of these incidents are within the city of Naga. Ganyan po yung numero, 4,737 na incidents ng mga banggaan or nabangga within the city of Naga. So, from January 2015 to July 2017, the PNP Region 5 also recorded a total of 563 cases that resulted in deaths, yung namatay dahil sa crash incidents, at 10,239 po dito ay nagkaroon ng mga physical injuries. So yung binabanggit po kanina ni Attorney Sop na nagkakaroon ng mga injuries dahil sa mga banggaan or mga nabangga, ayan po yung mga numerong pinag-uusapan natin dito. So medyo yung kaninang binabanggit ni Attorney Sop na numero, siguro hindi tayo makarelate kasi global, di ba? Pero ito po yung nangyayari dito sa atin. Sa satuyang lugar po ini nangyayari. So, this is one reason why Rappler's been going around. We've been looking at data around the country kasi wala pong consolidated na database nito sa buong bansa. So, kasama po doon sa mga ginagawa namin, pinupuntahan po namin yung mga iba't ibang opisina ng mga pulisya na nag-gather po ng mga datos na to. Kasi pinag-aaralan po natin bakit nagkakaroon ng ganitong mga incidents. Ano kaya yung mga contributing factors? One of the things that we noticed is that wala pong breakdown of cases. So sa ibang sa ibang mga lugar po, meron pong breakdown ng cases by yung cause, yung kaso, yung rason kung paano possible cause nung banggaan. Pero dito sa Bicol, nung tiningnan po namin yung database, wala pong ganon. Pero ang meron pong breakdown ay ito, yung nagkaroon ng namatayan, yung damage to property, saka physical injury. Yan po yung mga numero na magandang pong pagtingnan. So, in many areas po kasi, ang bulk po ng rason, yung palaging nire-record ng pulis na
rason kung bakit nagkaroon ng ganong klaseng injury ay human error. So, yung sinasabi ni Attorney Sok kanina, human error po yung biniblame. And ang human error, ang sabi nila ay yung ganito, this is the national number. So, bulk of it, at hindi po lahat kasi may hindi po kumpleto ang datos. Pero hindi na lilista palagi kung ano yung rason. Pero dun sa mga merong nakalista, human error ang nilalagay na rason. Maganda pong malaman yung ganong mga kung what are the contributing factors kasi the more we know how to solve the problem, di ba? So anyway, Yung sa human error, kasama ba yung pag nakatulog yung driver? oo. So kasama yun doon, di ba? Attorney Sok. May pa-flash akong picture. Nung Monday lang to, kanina pinag-uusapan to sa thread ng mga reporters. Kasi siya ay isang relative ng isang reporter. Pinost lang niya to noong Monday, sila yung mga balikbayan, mga nurses at mga doctors. Kung napanood nyo kagabi, yung primetime news, I think sa TV Patrol to lumabas. Ito, I think she's a doctor. Ito yung pinost niya noong Monday. Masaya pa siya, papunta silang Cebu, sa Oslo, nagbakasyon. Magme-medical mission sana doon after ng kanilang bakasyon. Masaya pa siya, sabi niya, nasa bayan siya to recover. What a treat to wake up with a breakfast and hot coffee waiting, chit-chat with my niece before she left for work, meet my grandnephews, etc. After dinner with the family, we sat for a while and caught up with news from families. Then her niece treated her to 1.5 hours of massage. This is life, sabi niya. A day after, nabunggo ang kanilang van sinasakyan. Doctors and nurses nabunggo sa kahoy at nakatulog yung driver daw dahil doon. So, imagine yung ganun, mababawian ang buhay mo sa isang iglap dahil sa ilang mga issues na pwede sanang ma-prevent. Yes, At yun ang ating pinapag-uusapan ngayon. Meron din tayong video. Let's look into the case of Bicol. We have a video here of a Bicolano road crash survivor. He tells us about his experience. On the video is Charles Maligaya, who met a fateful car crash with a motorcycle in Kamali. So, basically po, ang nangyari po nun is, ang nangyari po nun is, first was, I was going home, papunta po ng Kamali, then, mag-overtake ako sa isang motor, tapos, pag-overtake ko, meron ako nakasalubong na motor rin na walang ilaw. Then yun, nabulaga ako, then nakabig ko yung manibela ng sasakyan. Then after, yun nawalan ako ng control, then my car flew sideways, tumakbo yung sasakyan ng sideways, then tumama ako ng waiting shed, which cost me na makalabas dun sa bintana ng sasakyan ko. Yung injuries ko is, tumama tong mukha ko, paglabas ko sa bintana, tumama tong mukha ko, then namaga siya. Then, in-stitch itong kilay ko dito. Then, yun, may nakuhang bubog na ganyang kalaki dahil dun sa pag-shatter ng glass ng sasakyan. Then, after, parang nagkaroon ako ng black eye, namaga tong buong mukha ko. Nagkaroon ako ng black eye. Then, yun, sobrang 4 months bago siya nag-subside yung black eye ko din. So yun, dapat talaga pag dapat talaga pag nagda-drive ka, dapat aware ka sa environment mo. And yun, yung sabi ko nga na dapat maging defensive ka in any situation na pwede mangyari. Magandang opening po. So, kakarating pa lang po ng ating mayor ngayon, si Mayor Tom Bongga. Salamat po. Iba kami ang anyaya. Mayor, baka gusto niyo pong mag-share ng ano po yung mga policies ng syudad na related sa sa road safety? Actually, nung papunta ako dito kasi I came from another very important meeting na hindi pa nga tapos kasi baka matapos na itong symposium na ito.
Actually, when on my way here, I was thinking about how national, local government agencies can work together to be able to implement, especially national laws, to ensure safety of motorists, of passengers, and so on and so forth. Dalawang klase kasi yun. Marami kasi mga factors that affect safety. Number one, are the roads safe? Are they constructed properly? Are there proper traffic early warning signs and devices to forewarn motorists using the local or national roads, as the case may be? So yung roads mismo, the condition of the roads. Second, yung condition ng sasakyan. How roadworthy are the vehicles that you are using? Papasok dito yung bagong policy ng Duterte administration to phase out public utility vehicles more than 15 years of age na hindi na dapat nagpapasada pa because at risk ang safety ng mga pasahero. So that's also a big national debate now. So what will happen to the drivers using jeepneys and other public utility vehicles more than 15 years old? What will happen to their families? So there's a dichotomy between safety, roadworthiness of vehicles that are plying the roads, using the roads, and also the right of the general public to a safe ride. And lastly, how effective are the regulatory systems in place? Like, kung nag-a-apply ka ba ng driver's license, ano yan, may okay man daw ang mga nangyayari o I will be very general and I will not refer to Bicol. Ano yan, may corruption daw sa pag-apply? Can you get your driver's license without really going through the rigorous process of tests, etc., and so on and so forth. So, three-prong to ensure the safety of people using the roads, good condition of the roads, proper road signs, and number two, roadworthiness of the vehicle that you're using. So, doon na papasok yung phasing out of old vehicles, like what they're doing in Japan. You cannot use a private or a public utility vehicle more than 5 years old. Bigyan sa kuya, ang proposal lang is 15 for public utility vehicles. Di pa nga included ang private. Tapos, and third, itong capacity of the driver to use a car, a vehicle. Alam mo, pag padalagan mo ang auto sa tinampo, you're either putting yourself at risk, baka mabangga ka, di ka tatao mag-drive, maluya ang mata mo, maluya ang pagdamog mo, o kaya nagagamit ka ng cellphone. How effective is the enforcement of regulations to ensure that the drivers are driving safely and observing traffic rules and regulations? So three-prong po ang dapat hilingunta. Bako lang LTO lang, bako lang city government lang, PS or police, kundi DPWH man. Tano today man ito ipapakaray ang mga tinampo. O kaya ang local governments na di man ipapakaray ang proper maintenance of roads. O kaya the national law itself that allows the use of vehicles even if they are not roadworthy. Days in the epektibo na maging maray na lunadan that will always put the driver and the passenger at risk. Ito kaning pagsasabi niya yung bus na niyo, this is a running coffin. Garo na yan ni ano yan? Kabaong na yan na nagdadalagan. Paano kaya ta? Aside from smoke belching na nakakadanyal sa environment, kar-kar pa ang auto na pwede nga ma-accidente anytime because it is not roadworthy. So yun lang po yan ang inot na patarakara. Salamat po, Marina.
Maraming salamat, Mayor. So, Mayor Bongat raised a good point, and we'd like to ask, we have here LTO Region 5 Director Attorney Noreen San Luis Lute. Pwede pong matanong, one, are we screening and training drivers properly? Are there programs right now on driver training, di ba, both for public and private drivers? Magandang hapon po, Mayor Jan, magandang hapon po, Attorney. Sir. Sa LTO po, LTO has 3 general mandates: registration of roadworthy vehicles, licensing of drivers, and law enforcement. Sa licensing po, ining mga aki na ni kamo, kung ma-drive na kamo, makuha kamo lisensya sa LTO. And the current administration have already placed in place programs to ensure that drivers are really capable. For example, we already launched driving academy para sa mga public utility vehicle drivers, and it's being taken care of under DOTR ng LTFRB. Currently, meron po tayo sa Metro Manila, and dito po sa Bicol Region, nasa Legazpi naman po. Yung mga public utility drivers, lalong-lalo na, they take turn na i-retrain and retool under LTFRB. Under LTO po, we have the examinations, and currently, revise namin ang examination process ng mga driver para matugunan kung ano yung gagamitin mong vehicle, yun din yung klase ng exam na kukunin mo. Hindi kagaya ng dati, napaka-general. Take for example, we noted that in one accident in the north, yung driver ng bus, ng jeepney, galing siya sa motorcycle. He is holding a professional driver's license because he is a motorcycle driver. And that also entitles him to drive other public utility vehicle. So, true enough, nung lumipat siya sa jeep, na aksidente. So, ngayon po, ang ginagawa natin, matugunan yung need na maging efficient and proficient yung mga drivers. Kaya po, kung mag-drive ka ng jeepney, yun din sa jeep na exam mo na. Hinahasa yung yung examination para sa ganyan. And we are already in the process of fine-tuning with the technical working group. Kung sa motorsiklo o sa tricycle ka naman magmamaneho, yun din ang klase ng exam na kukunin mo, and so on. Yan po ang bagong nilaunch ng LTO when it comes to licensing po. Sa ibang areas po ito, may mga nag-raise ng ganitong parang feedback, and baka yung mga nandito sa atin na mga nasa transport sector tsaka yung mga kumukuha ng lisensya, baka they can also give feedback on this. Yung sa ibang lugar daw na mag-exam ka, di ba, pero may cheat sheet doon, so parang kukopyahin mo na lang yung sagot sa meron po pang policies or something yung LTO para to prevent things like that. When I became the regional director, ma'am, I also noted that in the examination rooms, may mga traffic signs na kasi. Parang default siya ng LTO na nandun yung mga traffic signs para alam ng mga nag-a-apply. So what we did was to remove all these traffic signs from the examination room. So sa examination room, bare room na lang siya. Wala na. Kasi dun sa talaga sa exam, makikita mo naman talaga sa wall, nandun na yung traffic sign. May may guide na to the So inalis na po natin yan. And ang checking ng mga exam is hindi po siya automated siya, hindi siya mechanical. So that kung nag-fail ka, block ka sa system from taking the exam for another 30 days. Kung nagbagsak ka, babalik ka dun sa student mo na mag-aaral ka muna. If I may point this out, sa enforcement part, dahil binanggit mo doon, isa sa mga mandates ng LTO yung enforcement. Dito, relatively, in an interview with Rappler, si Maulin Makatangay, yung communications officers of LTO Region 5, sabi niya, mataas yung awareness ng mga drivers sa batas, pero yung violation ay ganun din kataas. Paano yung challenges na hinaharap niyo sa enforcement ng mga batas na ito? Totoo yun, kasi kahit alam ng mga drivers yung batas, mas convenient sa kanila na mag-violate. So ang ginagawa natin din unang-una, yung effort natin to educate, talaga dapat in place.
And pangatlo, yung mentality kasi ng Pilipino, pag walang enforcement, hindi siya susunod. Take for example, alam naman natin lahat na hindi pwede magmaneho na walang lisensya, na hindi rehistrado yung mga sasakyan. Pero pinakamataas pa rin na violation yung pag-drive ng walang lisensya at pag-drive na hindi rehistrado yung sasakyan. So, importante sa akin, lalo-lalo dito sa Region 5, in-strengthen natin yung enforcement para makumpel yung mga tao na mag-rehistro. Bigyan ko kayo ng isang example, very concrete. Sa Irusin, bago yung office. We have a new office in Irusin, Sorsogon. On a daily basis, for the last 2 months, na-observe ko, yung daily transaction niya 40 transactions lang. Sabi ko, if we are a private entity, for sure, magsasara na tayo kasi lugi. Yung operational cost mo, mas mataas sa income. Nung nagpalagi ako ng enforcement, 7 days, 5 days talaga, Monday to Friday, alam nyo yung registration transaction on a daily basis, 120, 140. So, yung Pinoy na mentality na pag walang uhuli sa kanya, hindi rin siya mag-rehistro. So, yun yung sinasabi ni Mr. Voltaire dito na yun ang isa sa mga challenges talaga din sa amin, not only to educate, but also to enforce. They go hand in hand. Sa tingin niyo po ba may role ang mga, kasi may mga driver association, may transport groups dito, may role po bang pwedeng gampanan yung mga transport groups in promoting these compliance? Yes, ma'am. Dito sa Bicol Region, malapit tayo sa mga transport group. Any organized group ng mga transport talagang wini-welcome natin. In a sense na they can police themselves. They can police their ranks. Bigyan ko kayo ng halimbawa, yung mga motorista. Yung iba dyan, hobby lang na nagmumotor-motor, yung mga Riders Association. Pero po dito sa Bicol, federate namin yan up to the provincial level. Para lang siguruhin na yung mga kanya-kanyang mga organization, they will make sure that the members are registered drivers. They wear helmet. And at least yung mga motorcycle nila, registered din. We have to accept na kagaya po sa amin. Ako region-wide, ang enforcer ko 12 lang. And I'm enforcing all over Bicol region. You could just imagine on a daily basis kung paano namin hinahati-hati yung sarili namin to ensure lang na makapag-operate on a regional level basis. So mga force multiplier natin yan, yung PNP. Salamat nga sa PNP. Kagaya, I also want to give credit to Naga City Government. Malakas yung enforcement nila sa PSO. Nag-deputize tayo sa kanila. And along with that, itong mga transport organizations, they also police their rank. So, malaki yung role na piniplay nitong mga grupo na to para i-ensure yung road safety. Okay. Sir, as far as the police is concerned, ano yung mga challenges na kinakarap? Kasi araw-araw nandun kayo nakakita kayo nasa kalsada, kayo nag-reprimand, nanguhuli. Yes, no. Beforehand, a very pleasant afternoon sa pangalawa sa ating dito, lalo-lalo na sa ating mahal na mayor, si Honorable Jan Bunga, sa ating partner, si Ma'am Luti, sa Ma'am Luti din, Ma'am Luti, at sa and of course, the representative from the DPWH. Sa ating pong lahat, magandang hapon po para sa atin. On the part of law enforcement, we know very well na the enforcement comes dito sa kasi kanina sabi natin, we don't have to take the whole of accident, di ba? Sabi natin, okay, road crosses. On the part of our law enforcement or local policemen comes in whenever na may road crosses yung nangyayari sa atin because of they should investigate and operation for the purpose pag may mga traffic violation. But we're talking about road safety. So we should be, our aim here is more on the preventive side dapat. Our objective should be a lesser issuances of ticket, a lesser issuances of violation. Kung talagang indeed we are ought to focus on the road safety, no? So tinitingnan natin, it has been made mention earlier, napaka-importante yung disiplina because it entails with it lahat-lahat na. Kung doon sa motorist natin or in particular individual, instead with it yung disiplina for the purpose na yung binanggit natin kanina, the moment he drove yung sasakyan niya, and he should be very responsible doon sa sarili niya, not only sa sarili niya, sa mga dadaanan niya, at kung ano man ang mangyayari along in transit, di ba? So this is very important kasi on our part sa part kasi ng law enforcement, araw-araw sabi nga natin, araw-araw tayo we even have
for the purpose na ma-intensify natin yung enforcement natin, nakipag-tap tayo sa LTO natin for our personnel to be deputized, for them to be able to strictly enforce yung sa traffic code natin. So, ang ano natin dito is really for the individual, for the voters themselves, na they should be inside yung the appropriate discipline para yung enforcement kasi is andyan. But it should be more practicable, it should be more acceptable and fruitful, productive kapag ka yung mismong individual is disiplinado. Because I believe road crashes would be avoided. Baka mag-zero pa tayo. Pangalawa, siguro tingnan din natin, we know very well na anybody could own now a motorcycle. Cost like 1,500, di ba? So with this, there should be a particular siguro yung ano natin na paano natin ma-regulate yung mga ganito. Na anybody could own a motorcycle in a matter of costing 1,500 lang. O what if yung dadala ng motorcycle is isa ng individual na basta lang natuto magmotor, rampa dito sa kalsada, and we know na anything could happen. So these things should be looked upon para sa ano. And sabi ko nga, if I may, no, whenever na ganito yung ano natin, if they could be also invited sa ganitong mga forum, yung mga owners ng mga motor trade, because they too have. So yung education level nila on road safety napakababa. And so we decided to talk to DepEd, to integrate the road safety, to come up with a module para ma-integrate yung road safety sa curriculum ng elementary up to senior high school. So, a series of talks, nagkaroon kami mga ride shops, kung saan talagang pinilit namin na magsama-sama yung LTO sa Region 5 at DepEd to craft modules on road safety. And itong na-craft na modules, angkop dun sa mga issuances ng LTO, such as yung drink driving, yung mga helmet law natin, yung mga distracted driving natin, and all the general safety tips on driving. And we came up with at least 14 modules. These modules were already incorporated. So pag June, pagpasok kanila, nakakasa na to, but only in Bicol region. Now there is now a move with DepEd to integrate these modules sa lahat na on a nationwide basis because we integrated nutrition on the curriculum, iba pa mga physical fitness. Pero pagdating sa road safety, na napaka-importante, and sabi nga ni Attorney Sophie, leading cause of death ng mga bata, specifically 15 to 29 years old, pero wala tayong module. Kung titingnan nga natin, may linggo ng wika, may buwan ng nutrisyon, pero walang buwan ng road safety. Safety on the road, because na-research ko na under executive order something, May pala. So walang pasukan sa May. Kaya hindi nagiging conscious yung mga bata sa road safety, kasi May is road safety month. Eh yun ding May, wala sila sa school. So kinausap ko na rin nga yung Committee on Transportation sa Congress, baka pwede natin i-move to June, kunyari, or July for that matter, para yung road safety makarating on a school basis. Ang kinakraft namin ngayon is, siguro matutulungan tayo ng safety, Safer Roads page, si Attorney Sophie, to launch this integrated road safety modules on a national basis. That will be probably sometime in May. Actually, si Senator Grace po already submitted a bill mandating the inclusion in the curriculum sa DepEd. The problem with the bill is that it's only targeting senior high ata, yung higher levels na. It would be good if they can integrate it sa lower levels. But under the Philippine Road Safety Action Plan, that has already been a major component of the PIRSAP Hindi lang talaga siya nai-implement. The unfortunate thing is, sa PIRSAP, it's the Philippine Road Safety Action Plan is skewed towards education. Ang budget niya for education is about 40 to 50%. Pero ang budget niya sa enforcement para palakasin sana yung LTO, PNP, ang baba, ang liit ng binudget niya. So, kita mo, tinuturuan mo yung mga estudyante kung ano yung tamang gawin, pero hindi mo ma-enforce ngayon yung tinuro mo dahil si LTO pala, 12 lang yung tao sa buong region. Si PNP, remember, they're not just enforcing road safety laws, they're also enforcing
national laws, mga crimes, sila din ang tatakbuhan natin. So, overstretched talaga yung national government. And I think this is a good opportunity, lalo na nandito si Mayor, to highlight talaga the importance of the LGU. Si LGU kasi talaga yung pinaka nakakakita ng pangangailangan ng constituents niya. So, maganda na si Naga City, meron siyang PSO, yun. So, Related to that, I'm wondering if Naga has, okay. Dagdagan ko lang yung kay Attorney Sophie. Yung kasing bill ni Senator Grace po, yung draft na nabasa ko yun, and isa sa mga pinapanukala sana namin from our end, hindi lang senior high school, because we're dealing with, actually sa competency kasi ma'am, may tatlo yan K as A, knowledge, skills, and attitude. Yung knowledge naman to education, maa-acquire mo. Yung skills, once na nag-enroll ka sa driving school, nagpapaandar ka na ng sasakyan, yung skills, makukuha mo naman. But very crucial is the attitude. You cannot, parang overnight lang mag-build mo yung attitude ng estudyante. Like for example, if you start them at senior high school, ano pang attitude yung mabibuild natin dyan? So we have to start at least from the elementary level. So the safety consciousness of these individuals will be strengthened. So lalaki sila na yung ugali nila towards safety, intact na. Maganda na point, before we move on to policy, pakinggan natin yung sense ng mga estudyante. Nakikinig kayo. How are you Conscious taking ba this? kayo? Conscious pa kayo? Naka-receive na ba kayo ng ganong mga initiatives trying to educate? Are you conscious of road safety? Do you even think about it? Who would like to share their thoughts? Yung mo, May microphone po dyan sa Nagsisink in na ba sa atin? Or may tanong, it can be a question or a view. Okay, wala. We will call, Yung kahapon, yung mga high school students, napaka-active. Ito mga college to, no? No, sila. Senior high school, di ba? So are you, what do you think? Go. Sige, tanong. Okay. Siya. Magpakilala kayo at saka yung question nyo ay ibato natin sa ating mga guests. Don't be shy. Good afternoon po. I'm Jessa Domingo from UNC Senior High. It's just a I watched a video of my friend po. He sa Pili po siya nakatira, sa Pili. Tapos may na-videohan po siyang nakamotor po, tas dalawang PSO po ba yung nanguhuli ng mga ayun po. May na-videohan po siyang dalawang nanguhuli nga po, PSO po ba yun, na walang helmet po, tas nagmamaneho po siya ng motor, silang dalawa po. So it went viral po. I don't know if it really went viral because it has 400 plus shares and a lot of likes and comments po. What are the possible actions do you make po for that kind of situation? Yung walang helmets. Opo. Di ba po kasi, once you are the one who huli po, syempre po, kailangan mo din sunodin yung mga laws na yung enforcer ang walang helmet. Naku, Yes po, sir. it's actual a video po of my friend posted on Paano Facebook. po yun? Actually, it has reached our office. Okay. The video was taken in Pili Camarines Sur, but the riders are actually wearing shirts na may nakalagay na PSO. When we called the attention of the local government, sabi nila sa kanila daw PTIG, PTT something EG, yung tawag nila sa local enforcer na hindi daw PSO. Unfortunately, yung nag-viral yung video, hindi naman niya nakuha yung plate number ng motor, and hindi rin maayos yung mukha ng mga riders. So mahirap tukuyin kung sino yung mga nakasama. Actually, last week lang yan. Like about towards the weekend. And under pa yan ng study ng office namin yung na yan. So, na video na tinitingnan yan. nyo pa ito? Yes, ma'am. Yung na yan. So ang anong violation yon? Mabigat kasi pareho sila no helmet. Yung rider tapos yung driver, walang helmet. So titingnan din natin kung registered yung motor niya at may lisensya din siya. But kaming mga nagpapatupad ng batas, mas mabigat yung responsibility namin na sumunod.
Kasi syempre, kayo yung nagpapatupad, so dapat sumusunod din sa batas. I'm wondering about this, kasi isa po again, mga kabataan kasi ang karamihan na naapektuhan itong mga crash incidents or nai-involve sa mga crash incidents. And then, ang isang is yung drink driving, di ba? Yung drunk driving. So, I'm sure paminsan-minsan yung mga bata they go out with friends, tapos they go to they drink a little. I was wondering, Mayor, meron po bang dito sa Naga, halimbawa, kasi marami ding mga areas or mga establishments dito sa Naga na na nagserve ng alcoholic beverages. Meron po bang any effort with the local local alcoholic yung mga nagbibenta ng mga ganung beverages or yung mga bars, mga establishments na ganon na para ma-address yun, ma-prevent yung pag napapansin na, 'di ba, na mukhang lasing. So I will be very pragmatic. For any regulation to be effective nationwide, there should be a national law. No ordinance can be effective if there's no national law that regulates a particular act that is considered as not proper or illegal, etc. So, kaya hindi rin nagiging effective ang ibang ordinansa. Kasi, halimbawa sa Naga, we have more than 100,000 student population, and 50% of them are not from Naga. So, mahirap kasing mag-regulate or if they come from other adjacent municipalities, they just come here to dine or to drink. Ang problema kasi, kung tututok lang tayo sa mga ordinansa, tapos yung karatig bayan, walang parehong ordinansa, then mahihirapan yung implementation. So, ang sa tingin ko lang, mas maganda kung talagang klarado. O sabihin na kung bawal na magpainom up to 12 o'clock, make it a national law. Hindi yung bawal lang sa amin, sa karating bayan namin. Hindi. So they will just cross the border and drink in the other town, in the adjacent town. Tapos pwede na, di ba? So sa tingin ko lang, meron mga policies that should be defined at the national level and implemented universally everywhere. Kasi hindi pwede na parang iba-iba yung mga ini-implement natin mga laws. So, pagdating naman sa mga pag-inom, wala namang national law na nagbabawal except in Davao hanggang 12 o'clock. Pero walang national law that requires all cities and municipalities to prohibit drinking in public place, in restaurants and bars beyond 12 o'clock in the evening, midnight, I mean. So, mahirap din. Ayoko naman yung gagaya ka sa Davao dahil 12 o'clock sila, gagaya tayo. Mas maganda na yung Congress na, yung Senate, ipagbawal na. Kung talagang well-meaning, di po ba? Well-meaning na talagang ipagbawal na yun, ibawal na sa lahat. Kagaya din doon sa plastic ordinance, ba't magkakanya-kanya pa ang mga munisipyo at syudad? Kung talagang well-meaning na talagang gusto nilang mawala yung plastic, gawa na ng national law prohibiting the use of plastics everywhere and not wait for municipalities, cities to pass their respective ordinances. Kasi hindi nagiging effective pag medyo kanya-kanya. Mas maganda na well-defined yung mga national policies, yung mga regulations, para naman madaling walang lusot na hindi kami nag-implement at dito pwede, doon hindi. Do we see this as a policy gap? Isa ba ito sa mga policy gaps na nakikita natin?
Or are there approaches in other countries ba na nag-work? Si Attorney. So actually kasi yung what you're referring to, it's called the Responsible Beverage Service Program eh. So dyan papasok yung mga designated driver program, voluntary compliance with beverage service programs, ganyan. Ang assessment dyan ni National Highway Transport Safety Association of the US is that mababa yung impact niya sa road safety. Kumbaga, hindi niya talaga na-change yung behavior. But it changes the perception of the people. Kumbaga, coupled pa rin with enforcement, that is good. So, what can we do para maging effective siya, di ba? Ang ginagawa nila sa ibang countries, and this is what we did for Quezon City, because we developed the Quezon City Road Safety Code. We made it voluntary for all entities with liquor permits to submit an affidavit detailing their beverage service program. Any kind of program yan, just posters or designated driver program, they just have to have one, to have whatever kind of program, para lang mag-change ng konti yung perception. And that's okay, kahit na low impact siya, because low cost rin siya na intervention. So you can justify that kind of an intervention. So with Quezon City, ang mangyayari lang is, if they don't comply with what they committed to do, then that they can be subject to perjury kasi affidavit form siya. It can be anything, like they will, at the restaurant kunwari, yung servers nila will be trained to ask, is there a driver on the table? And do you want us to not serve the driver? Ganun ang ginagawa nila. I went to France in September. And it was the wedding of my brother. So kasi ang dami sa amin driver. I was driving din eh. Ako ang designated driver. And the waiter was actually asking, is there a driver on the table? Do you want me to serve you wine? Proactive. Yeah, so it was proactive. It's low cost, which justifies the intervention kasi hindi ka gagastos ng malaki for it. So ganun, I think that's how you calibrate it. Now, I think the concern of the mayor is you're doing it in one small area, and then you go out of Naga and they're not doing it naman. And that's true, that's a problem because you can enforce it in Naga. The moment they step out of your borders, you can't enforce it anymore. What we did, what we're doing right now is we're working with Mega Cebu, the entire Cebu province, to develop their road safety code. So they're going to have a uniform road safety code for all the cities and municipalities in Cebu. Within Cebu, except Cebu City. Because Cebu City pulled out of the Mega Cebu Coordinating Council. Political issue siya, pero hopefully we can work with Cebu City then. So that's one way of doing it. We can do it on a regional basis. Also, I just want to share what happened in South Cotabato. Because in Tupi, nagkakaroon din kasi ng critical mass yan eh. When you start hearing about Davao doing it and doing it well, especially yung speed limit enforcement in Davao is so strong. So Davao did it, Tupi followed. After Tupi, Polumulok and Tiboli came up with their road safety ordinance. And now you're beginning to see even Coronadal got in touch with us for their own speed limit. So, dinadayo kasi ito ng iba't ibang mga tao. Yes, oo. Dahil sa dami ng mga drinking sessions happening in the different restaurants and bars within Naga, especially during night time. So, yun nga, mahirap din kasi na to strike a balance between the right to business and the right to regulate by government. Di po ba? So hanggang hindi applicable ito, yung pagbawal sa buong Pilipinas, then talagang magkakaproblema. Mahirap naman talaga. Kasi yung tourism at saka iba't ibang mga factors, you have to weigh all of these to be able to really to be fair. You know? Pero sa tingin ko lang, yung problema kasi natin is
sa kultura, di po ba? Ewan ko kung sa Japan yun, they stress values in the primary grades. Like 40 or even to 60% of the subjects are about proper behavior. Hindi, and the remaining percentage sa math, science, etc. Pero yung from kinder, grade 1, grade 2, talagang nakafocus sa culture and proper behavior, decorum, right manners, and good manners and right conduct, di po ba? So, sa tingin ko kasi, magkaroon ng overhaul ng ating education system. Maganda yung initiative ng LTO about yung collaboration between DepEd and LTO in terms of educating school-age children from the elementary to high school patungkol dito sa road safety. Okay na yun. So, nandiyan na yun. Pero kailan may implement talaga yun and masusustain? Sa tingin natin, importante rin yun. Pangalawa, hindi lang kasi ito about the laws. There are a lot of good laws that the Philippine Congress has passed. Ang dami pong magagandang batas. Kasama na po yung road safety at iba pa. Pero ano ba yung, bakit ba hindi nasusunod? Maraming mga violations. Ano ba talaga ang makakapasunod sa mga Pilipino sa mga batas? So there's a need not only to keep on passing laws and copying laws from elsewhere and apply them here in the country, but also there's a need to analyze the human behavior, to analyze the culture, and the primordial role of parents. Kung na-role nila para maging disiplinado yung mga anak nila. Ma-aksidente ba yun kung hindi pinayagan ng magulang? Di po ba? Sa isang road mishap o ano man na aksidente. Nagiging parokyal, ang ibig sabihin, there's a need na hindi maging parokyal yung pagtingin natin sa enforcement. Mas malawakan na pagtingin sa kultura, sa education system, at hindi lang yung batas, kasi ang dami ng batas, pero hindi naman niya na-enforce. Kulang siguro sa enforcers, o kaya talagang culturally based yung adamants to obey. O kaya hindi nila siniseryoso. O kaya mali naman siguro yung 1 plus 1 equals 2. 20,000 ang fine, therefore, hindi ka na magkakomit. This is only an opportunity for corruption. Dahil hindi siya magbabayad ng 20,000, ay ibigay niya 1,000, doon 2,000, 1,000 doon sa enforcer, para malibre na, kaysa naman babayad siya ng 20,000. Ibig sabihin, hindi 1 plus 1 equals 2 ang solusyon sa problema natin. Ang solusyon sa problema ng Pilipinas, tingnan natin ang mga problema, what is the root cause of the problem, and what could be the effective solution that will address that particular root cause para talaga magkaikuan ng sustainable implementation ng isang batas, for example. So, yun ang aking paningin. Kahit damihan pa natin yung mga laws, taasan pa natin yung mga penalties, nandyan pa rin yung mga violations. Dahil nga, may problema. At ang problema ay mas malalim pa doon sa pure and simple enforcement of a particular law or Let's go ordinance. into one of the yung vulnerable groups nga itong motorcycle riders and bikers, di ba? Meron po bang facilities? Ang understanding ko po ang Naga is biker-friendly city daw. May mga facilities po ba ang syudad or ang probinsya po sa baka gustong sagutin to ng DPWH na para sa mga motorcycle riders and the bikers. Gusto niyo po ito din
kasi ma'am, ang concern kasi namin, depende kasi yung ang concern namin is highway, hindi yung sa local government, under the jurisdiction ng local government. Nung makita ko yung datos, parang malaki. Kasi nung last year, nagkuha kami ng mga datos sa mga hawak ng DPWH, yung mga highway is walang nag-qualify na sa priority 4, yung i-rectify or yan. Kasi in-audit namin lahat, puro may injuries sa amin. Kasi nga, yung mga namin is, yung design namin is, ina-implement na namin ang road safety. Ang problema namin, yung nasa interior ng Ang interior. Opo. Kasi hindi namin hawak sila sa infrastructure. Yung DPWH kasi, ginagawa namin is, yung design namin is, tinatama na namin. And then, kung natapos namin yung design, pag binabalikan namin, no-audit namin ulit, nag-investigate, nagkukuha ng data sa mga police station, kung mga, kung kailangan imbestigahan ng detail, pwede kami sa pag-design, aayusin namin. Pero kung sa last year, yung data na 2015 to 2017, ako mismo nag-collecta ng mga data, puro minor injuries. Wala kami nakuha sa Ang pinoproblema lang namin ngayon is yung mga intersection. Pinapaganda namin. Kasi karamihan ng nadi-discussion is nasa intersection. Sa intersection. Opo. So, balikan po, may may mapa po. So, yung data 39 po namin imapa. Hindi nga lang lahat na hindi lang lahat na mamapa kasi minsan walang exact location. But what we try to do is plot them in the map. And then baka tinitingnan na po ba ito ng DPWH kung kung saan mismo yung mga areas na nagkakaroon na nag-uusap po ba yung DPWH at ang PNP kasi yung PNP ang nagko-kolekta ng datos. Dati kasi meron na yung tinatawag na taras. Ngayon wala na yung taras. Kaya ngayon kami yung taras yung taras. Okay. Ngayon So, wala na po ngayon yung DPWH is kumukuha na ng data saan meron yung So, kulang sa datos. Oo. So, ito po, para i-explain po sa inyo lahat, yung mga yung mga crash incidents, plinat sa map, at yung mga pulang-pulang lugar, doon po nagko-concentrate yung mga yung mga pinakamadaming mga incidents. So, unfortunately here, medyo hindi tayo makapag-zoom in ng gusto kasi pati kung saang intersection siya nangyayari or saang lugar siya nangyayari, nakikita po. So as you can see here, ayan, yung mga roads pong ganyan, may, why do you think is it na dyan nagko-concentrate yung mga insidente kaya? Kasi yun yung yung main roads na ginagamit natin. Itong mga to, Opo. yung pulang-pula. And then, yung mga roads kasi ngayon is priority is safety. Kahit yung pag-design namin is kahit maikli siya, basta kompleto sa safety. Okay. Yung mga high-tech for safety design, dinalagay na namin po. Kaya ang namin ngayon is medyo kumukonti sa amin na nangyayari is madami sa mga intersection yung papasok sa Ito, sa Naga ito, icon, this one. Ano kaya yung I say something lang, no? Concentrated siya within the city kasi concentrated yung vehicles sa city. Nandun lahat ng movement ng sasakyan. True yan for all cities. It will always be concentrated where all the vehicles are because you're looking at the road crashes. The important data that you need to extract is the fatalities. Ngayon si Sir is saying, most of the fatal crashes are not happening on national highways. They are allegedly happening on local roads in interior areas. I'm not disputing the data, but if you look at data in other areas, it usually happens on national roads because that's where speeding happens. doon nangyayari Oo. So pag nasa interior ka, because you have traffic, you have more So, volume, madalas. mas mabagal yung takbo ng mga sasakyan. But si Sir is saying dito, in Bicol region, pinlot nila, nag-black spotting sila ng fatalities.
ay nung mga crashes, yung mga nangyari sa National Highway are minor injuries Compared to the, compared daw sa interior, kaya hindi nila ma-justify na i-improve pa yung kalsada. So I think we have to really look at the data kasi you have to focus on the fatality and the injury because that's what you're trying to prevent. The crashes, that's going to happen talaga as long as you have a lot of vehicles. But it doesn't have to be deadly, di ba? Sa recording ba ng police, and nakukuha ba natin yon? Sa recording po ba ng police, the moment na na in-input nila yung data na yan, nare-record yung namatay, na yung mga nagre-result ng death, at namamapa ba yun? Kasi in many occasions po, yun yung napansin namin, medyo hindi lahat ng mga datos, yung mga insidente na mamapa kasi wala po talagang location. That's true, ma'am. Yes, ma'am. Pero usually, kapag mayroon mga incident, it is being recorded in the respective police station, having jurisdiction doon sa incident. So that is the usual natin. And this data, reflected naman to ma'am. And it is being consolidated from the city police offices and from the provincial police offices being submitted now and consolidated sa regional offices natin. So, ito yung mga nanong data natin as pertains to vehicular accident. There were actually several factors kasi. Yun na nga, yung pinag-uusapan natin dito. Of course, ang tinitingnan natin dito yung lahat ng kung ano natin dito, yung lahat ng factors. But most of the times, sa record natin, ang karamihan dito is more than dun sa mga vehicular incident natin. Ang karamihan dito, ang recorded na is some of them is for the claim ng sa mga insurances. Kasama po yan dito, ma'am. Kasama yan. So nilalagay Yes, kasama yan dito. And malaki yung number nila. Napakalaki. Tapos yung po ba? Kasi So this is not actually fatal lahat ng dito, road crashes, fatal ang dito ang record natin. But included po dito yung nagkiklaim lang ng insurance. Yung isa po kasi napansin namin, halimbawa yung cost ng yung sa ibang lugar, meron kaming nakitang ganun, yung rason kung bakit nagkaroon ng crash. Parang wala po yung sa nakuha naming datos ngayon. Is it something, how important is our databases to formulating or coming up with better road design? Gano po, kasi nabanggit niyo po na wala na yung taras? Pag nagro-road design po kasi ma'am, may standard na po kami manual. Doon na kami nagbabase. Kung anong halimbawa, kung magdadagdag kami widening or nagkakaroon lang kami ng problema sa widening kung may mga obstruction like this, hindi namin na kagampanan yung pupuli namin as road design kasi susunod pa rin kami sa suit-to-field condition na hindi na namin na widening. Nandiyan pa yung kahoy, nandiyan pa yung mga poste. Minsan nasa gitna. Yun ang nagiging problema. Mga hazard sila sa mga road friction sila na hindi namin na-analyze kung minsan. Kaya doon lang, kumaga sa doon lang nangyayari ng mga aksidente sa amin. Kung sa design lang naman talaga, pag-uusapan is na-implement namin, naano namin sa plano, pero sa actual, sa implementation, hindi namin nagagawa kasi may intervention sa ibang sa right of way. Hindi namin magalaw kasi may nagre-reklamo. Tapos yung isa naman sa mga poste, sa mga electric post na nakaharang na doon, hindi rin namin maalis kasi may nag-intervene yung mga electrical companies. Actually, it's a common problem. Nung nasa Iloilo rin kami, yun ang niraise din ng DPWH at kahit yung issue rin with the LGU doon. Kasi nga, yung parang ganun problema, poste. How do you resolve an issue like that? Sino ba yung Sino ba yung nag-facilitate? Cooperatives at saka yung... LTO ba yun? DPWH or sino? Anong mechanism to resolve that? Nilalakad namin yung binabayaran namin yung mga right of way. Pero kung sa naman po ma'am, pag nagbabayad kami, natatagal na. Yung project is may time duration. And then, yung design talaga namin is
maganda ang design namin, pero pag sa implementation na, nawawala yung Pero sa may puno sa gitna. Opo. Mayor, ano yung tingin niyo po Anong dyan? decisive na dapat gawin dyan? Actually, dito sa Naga, yung problema kasi kung sino ang gagastos. Yung DPWH o yung electric cooperative at meron pang mga telcos involved. So, yung telcos walang problema. Sila nang gumagastos. Pero yung DPWH and electric cooperative, nagdidebate sila kung sino ang gagastos. Say, kayo ang dati, nandyan yung poste namin, tapos ngayon, paalisin nyo. Wala kaming policy ng cooperative na parte yan ng budget namin. Sila naman, wala naman daw yata approve pa na policy sa taas na dapat DPWH budget yung gastusin para ilipat yung mga poste. So, yun ang isang problema dyan. At least dito sa Naga. Pangalawa, yung mga punong kahoy naman, they preceded the expansion. Yes. Di po ba? So, meron mga environmentalists who brought the issue before the court, and it is now pending before the court. Kaya, kahit na hindi project ng city kasi national road, pilit na in-issue yung mayor, bakit daw hindi hinarang yung DPWH to expand or to cut or something like that. So, kasi napunta kasi nakita naman natin sa Vietnam, di po ba? Million ang motorsiklo. Pero, i-compare mo yung ratio ng aksidente sa motorsiklo at sa numero ng buong motorsiklo. Like for example, in Hanoi, there are 3 million motorcycles. Ba't kukunti ang accidents araw-araw? Di po ba? Isang tanong yun. Dahil ba maingat yung mga driver? O dito naman sa Pilipinas, maraming na-aksidente yung talagang malalang aksidente dahil mga lasing. Pangalawa, mapapansin mo sa Vietnam na inaalaw nilang magbenta ng motorsiklo na hindi lumalampas sa 100cc. So hindi mo talaga sila mapapabilis ng mabilis. Compare dito sa Pilipinas, mabilis na nga, paiingayin pa. Di ba? Mas gusto pa nila yung mas maingay. Imbis yung mga munisipyo at syudad ang magbawal na maingay, ba't hindi na lang ibawal sa manufacturing level? Bawal. Para hindi siya para pag ibenta na, hindi na mabilis, hindi na maingay. Maghihintay pa tayo ng bawat munisipyo magpasa ng ordinansa. Na ibawal yung mabibilis na motorsiklo, yung modified motorcycle. Ang hirap noon. Wala naman passport galing Pili papuntang Naga. So yung taga-Pili will bring his motorcycle inside Naga and vice versa. Ba't hindi na lang uniform sa buong Pilipinas? That was actually my point raised earlier. Huwag na natin hintayin na isa-isa nagpapasa ng ordinansa. Ba't hindi na lang gawing uniform ng mga nagsasabatas para lahat bawal? Parang may plastic ordinance. Ba't hindi na lang ibawal yung manufacturing of the plastic? Tapos, ibabawal mo yung pagbenta, na manufacture na lang. Di ba? Yun kasi, sa tingin ko, it's more on policies at the national level and also supplemented by policies in the local level na magiging effective. Pero hanggat hindi uniform sa buong Pilipinas, mahirapan din tayo. Dahil kung talagang yun ang pakay natin na aksidente, ba't hindi bumababa, tumaas na yung penalty? Yung sana naman sa science, maganda na point ko kasi makikita natin yung pattern na ng mga gaps sa implementation kahit sa engineering, sa design. Yan halos ganun yung mga problema ng mga LGUs eh. But at least as far as yung signage ay concerned, yung Naga in particular, our road signages in the city, they abound, but what about other areas in the province? Anong
Kumusta yung Ang signages po ba, may budget po ba yun? I mean, may budget po ba ang DPWH doon sa mga signages? Kasama yan. At enough po ba yung budget? Sa ngayon po ma'am talaga, yan ang ano, usually ang budget is for road safety, hindi binabawasan yung ano namin yan, hindi namin sinasacrifice yung budget para sa road safety. Actually, kinukumpit pa nga namin kung ilan talaga kailangan. Tapos yung iba, yung sabi kanina ni ma'am, yung sa NDUC, ginagamit din namin yun. Tulad nga yung naggawa kami ng ano yan, report or black spot, para yun sa NDUC. Ngayon, kulang naman yan. Kung walang kami nakuha mostly ang nakuha namin is minor injuries sa yung mga in-evaluate namin na kalsada. Kasi yung NDUC is gagamitin sa priority sa mga serious and fatal injuries. Wala kaming nakuha data para sa hinahanapan namin siya ng mga pondo or ginagamit namin yung pondo para sa road signs and mga pavement markings para naman yung mga nagpe-faded na mga pavement markings pinapalitan talaga namin. Maaari nyo bang i-describe yung paano nyo kasi sabi nagpo-comply kayo, may budget, etc. Ano yung mga initiatives nyo dito sa beyond Naga, sa mga probinsya in particular? Yung mga halimbawa usually sa mga madidilim baga na lugar, nilalagyan namin yun para ma-delineate or ma-guide yung mga for safety purpose. Halimbawa nga kung kulang yung guardrails, lalagyan namin yun yung mga mga malalapit sa mga bangin or sa guardrails, mga chevron signs sa mga liko, and then nilalagyan din namin yung mga yung mga lugar kung saan hindi mga madilim, tapos yung may mga obstruction. Tapos yung mga yung mga trees na yan, dinalagyan din namin. Yung sa school naman, ginagawa namin is una, pag may school, in advance, pahinain yung yung takbo ng sasakyan, maglagay ng unang advance warning sign, and then another warning sign, and then dun sign na nandun yung yung pedestrian. And then, lumalagay rin kami ng rumble strip. Yung parang pag dinaanan mo is parang nag-ano kayo. Para yung mga motorist, yung mga driver is magising. Yun yung mga ginagawa. Yun ang namin, hindi namin siya binabawas sa mga budget namin. Kaysa magbawas kami ng budget para doon, binabawasan na lang namin yung length ng kalsada ng project. Sinasacrifice namin yung length kaysa sa safety. Okay. Yun ang priority ng DPWH sa Mga pedestrian lane naman, kasi kung nasa Naga kami, mga police mismo at mga traffic enforcers yung gumamit ng chalk para magkaroon ng pedestrian lane, lalo sa schools. Sino po yung nag-ano? Sino yung dito sa Naga, make sure na may pedestrian lanes? Is it DPWH? Actually, I have to point out lang na si DPWH ang mandate niya is roads owned by the national government. So when you're talking about local government roads, yung mga tinurnover na sa LGU, city roads, ganyan, si LGU dapat ang nagpopondo nun. So medyo magde-depend sila sa ERA, but they can also request from the road board. So yun yung, I think, yun yung malaking gap. Minsan kasi nagtatalo si LGU tsaka si DP kung sino ba yung mag-i-improve ng kalsada. Halimbawa sa Cebu, yung South Coastal Road sa Cebu, ita-turn over na kasi yun kay local government. So si DP ayaw niyang pondohan yung pag-improve ng South Coastal Road. Si local government naman, ayaw niyang i-improve hanggat hindi nalilipat sa kanya yung kalsada. Naapektuhan yung maintenance. So it's a function of ownership talaga. Okay. May mga Before we ask the audience to ask their questions, nakikita ko naman yung mga pedestrian lanes pero ang tanong ngayon, ginagamit ba yan ng mga tao? Anong observation niyo, Mayor, sir? Ginagamit ba ng mga... Dito sa Naga, ginagamit ang pedestrian lanes. Pero kasi ang pedestrian lanes sa national roads are the responsibility of the DPWH. Dito kasi sa Naga, merong national roads sa mismong downtown, like Elias Angeles, Francia Avenue. Sayang naman ng local funds namin kung kami ang pipintura. We have reminded them over and over again to repaint
pedestrian lanes. Na Oo. wear off yun. Nowhere off. So, sabi daw, gagawin na yung... Pero yung local roads namin, okay naman. Kami ang kasi sayang naman ang pera kung gagawin din naman nila pera ng national government, ba't kami pa ang gagastos? Okay. Na dapat ginastusan namin sa local roads. Sige, pakinggan natin yung audience. Meron bang... Para may mga pinag-uusapan silang ano. May mga concerns ba kayo napansin sa inyong mga lugar? Yung road users, yung mga transport groups dito, may gusto mag-share? Anong observation nyo? Meron kayong gustong idagdag? Itanong sa ating panelist, si Sir. I just remembered, yung mga national highways natin, even dito sa Naga, yung mga schools, for example, public schools, may pedestrian lane. And then naglalagay tayo ng harang, para humina para sa akin, hazard ito, lalo na sa highways. Of course, I understand na talagang kailangan ma-ensure natin na yung mga kabataan who are crossing ay would be safe, Pero iniisip ko din lang, kasi minsan hindi nila naaalis yung harang eh. Like, national highway, ang bilis-bilis mo. Siyempre, pero narinig ko kay Sir kanina, merong mga signs. Hindi ko alam kung hindi pa ba tayo mature as drivers na... Actually, yung mga chokers na yan, hindi naman si DP naglalagay nan, barangay naglalagay nan eh. And they usually do that because it's so unsafe for the children. Ako, I support the putting up of those barriers kasi I know that it makes the road safer for the pedestrians. Pero alam ko rin na nabibigla yung driver. So, kailangan talaga meron kang May advance warning na sign tsaka repeater sign. Oo. Tapos yung rumble strips na sinasabi kanina, yun yung, alam niyo ba yun yung puti, yung dug-dug-dug-dug, yung ganon? Yung rumble strips na yun, apart from gigisingin ka niya, it's actually a warning that there is an oncoming pedestrian lane. So, yun din yun. So, dapat may rumble strip ahead of the pedestrian lane. Tsaka yung mga choker na furniture. Awakening strip, yung isang tawag doon. So yun yun. Warning siya na meron kang inaabangan na intersection or meron kang pedestrian lane. Ang isa pa po, pero ang isa rin na halata ko, wala tayo talaga na, or very minimal yung ating mga road signs. Like, Kulang talaga. schools, parating tayo sa schools, ganyan. So, halos. Kulang, Yeah. yun din po yung pinupulong ko kay Sir kanina. Madami akong, kasi nagta-travel kami talaga to LGUs. Kapag pumupunta ako sa LGU, nagre-rent ako ng kotse para makita ko yung daan papunta dun sa LGU na kakausapin ko. Lagi ko talagang napupuna ang dami nating schools along national roads. Tapos alam ko talaga na barangay lang yung nagkukusa to make it safe. Pero meron pa rin mga areas, and this is what happened in 2P. Si 2P, 6 lanes yan six wide lanes. Nakita ko talaga yung bata, tumakbo siya. Kasi wala siyang ibang way para makatawid. From her school, papunta dun sa kalsada na dadaanan niya to get home. Tong kalsada ng 2P, it's slightly sloping down. So, pabilis ng pabilis yung sasakyan mo. So, kung hindi mo lalagyan yan ng pedestrian lane, wala kang median barrier, wala kang rumble strips, sobrang dangerous talaga ng kalsada. Sa mga transport groups, baka may gusto kayong itanong. Observation or suggestion, paano kaya sa tingin mo, anong ginagawa ninyo ng inyong grupo para mag-improve yung awareness ng mga members, ng drivers? Magandang hapon po, Mayor, sa ating mga bisita, Chief. Ang nakikita ko pong number one na pwede nating maibigay ng awareness sa mga transport group, lalo-lalo na po sa mga commuters natin. Ang number one po, bakit marami sa ating mga commuters na hindi alam kung saan ang tamang loading and loading day? Number one.
Yan po siguro kailangan mabigyan natin ng pagkakataon na mabigyan natin ng edukasyon yung ating mga commuters. Lalo-lalo na sa mga drivers natin, public utility vehicles. Kasi nagkakaproblema po sa observation ko lang, lalo-lalo na po dito sa ating mga main thoroughfares, hindi natin na-identify yung mga tamang loading and loading bay. Number one, loading and loading bay sa mga public utility vehicles. Number two, wala po ako nakikitang mga proper signages na nagsasabi na papasok na ako dito sa main thoroughfare sa sentro, ilan bang tamang speed limit na kailangan i-observe ko. Wala po ako nakikita. So, lalo-lalo na po dito sa mga national highways na nakikita ko po, bakit kailangan po nating i-sacrifice yung mga commuters natin? Baka yung mga drivers hindi nakikita kung ano mga tamang disiplina na gagamitin niya pagpasok niya sa syudad. So wala po akong nakikita. So kailangan po natin ito ngayon na mabigyan natin ng tamang kasagutan para po lahat tayo ay matuto. Kailangan po natin ng proper education, not only to all public utility transport operators and drivers, but also to the commuters. Para po lahat tayo magkaroon ng tamang disiplina. Yan lang po nakikita ko. Salamat po. Dalawa pong bagay yun, diba? Yung isa is the signage before you enter the city, na ano yung speed limit. Sir, bali yung mga intersection ngayon, yun yung priority namin sa DPWH din, yung mga critical intersection. Pagpasok mo sa mga national road and kasi diyan nagkakaroon ng kadalasan nagpanggaan yung mga sasakyan, di ba? Inaano namin yun ngayon, pina-prioritize namin yan sa DP. Kaso, yung namin is, kumbaga sa yung mga engineers namin is mga bago pa rin. Kami, usually ako lang mismo na nag-ano sa DP as, road safety engineer dito sa Region 5. Ngayon, train pa namin yung iba para madami kami, sir. Ngayon, may mga project kami ngayon na intersection dito, lalo na dito sa Naga, meron sa biyak na bato, mga dyan, sir, sa mga sa pagpasok sa Damar, di ka punta dito. Ginagawa namin yung ng paraan, sir, para namin, nilalagay namin lahat, yung sinasabi mong signages, mga traffic signs, or mga traffic lights, or mga lightings, lalagay namin yun sa mga intersection. Yun ang namin, yung between local and national roads. Ang akin lang naman punto po, itong mga ganitong mga signages, matagal na po dapat ito in place. Opo. Kabataan ko pa, nung estudyante pa ako, hanggang ngayon nandiyan po yan. Kasi, ang kailangan po siguro natin bigyan ng pagtuunan ng pansin ngayon, ay yung safety ng ating mga commuters. Opo, sir. So, kailangan yun lang po ang nakikita kong kakulangan sa ating mga lansangan sa ngayon. Especially when you're traveling along the National Highway going to Manila, makikita niyo po dyan. Number one, nakikita po, during the negotiation, pag na-negotiate ka po ng curve, mga zigzag road, yung mga side road po, nababara ng mga kahoy. Wala po nakikita yung mga drivers. Kung ano ang mga danger andyan ngayon. So, ang kailangan po siguro, tama rin po yun, dapat magkaroon tayo ng proper education sa ating mga drivers. Kahit na po, nakadugo na yan ng tamang examination, pero kailangan po i-educate natin yung mga public utility drivers ulit. Tama po yung hakbang na ginagawa na ngayon. At sa aming kooperatiba po, sa Keystone Cooperative, iyan po ang pinagtutuunan namin ng pansin. Yung mga baguhan namin driver nag-apply sa amin, ina-educate po namin yan sa traffic safety regulations. Yan po ang ginagawa namin dito sa Naga. Sa aming kooperatiba namin, mga member namin. Salamat po. Maraming salamat. So, meron pa po bang we're now at this, so, we talked about education, we talked about yung mga policies and policy gaps, enforcement, tapos education, di ba? Yung and engineering as among the factors na dapat ay tingnan para magkaroon ng mas maayos na, mas maging safe ang ating mga kalsada.
Meron pa po ba kayong gustong i-share? Medyo ano na po itong unless may mga questions pa po sa floor, meron pa po ba? O, meron pa. Okay. Hello po, ako po si John Michael Videris. I'm from UNC Senior High School, grade 11 ABM student. So, ako po ay isang student commuter. Halos araw-araw po nagko-commute ako kasama ang aking best friend, special mention. Tapos po, ganito po yung nangyari. Yung situation po is, PM shift po kasi kami. Tapos yung uwian namin is about 9 PM. Ang napansin namin, pag gabi na, is wala nang authority sa daan na pwedeng magmando ng nangyayari. And one thing about that is, bago kami mag-SM, may kaaway yung jeepney driver na isang private na Tapos yung jeepney, ang ginawa niya, sinigawan niya kasi nag-overtake. Tapos yung ginawa ng jeepney, ang bilis niyang nagpatakbo hanggang sa may rotonda, ang bilis-bilis niya pa rin. Tapos nagrereklamo na kami kasi natatakot na po kami. Tapos, ang nangyari po, hindi po siya tumigil hanggang rotonda. Tumigil lang po siya nang may nag-tap na isang NCF student, criminology po siya. Sabi niya, kuya, dahan-dahan kasi mga estudyante yung laman niyo. And yung laman po is 24 students. Paano po kung napahama kami? Wala namang nagmamando sa daan, di ba, kapag gabi na. So yun po yung tanong ko, kanino ba dapat mapunta yung gantong sitwasyon, di ba? I'm sorry. Okay, thank you, Bess. Grabe ang hugot ni Bess. Unang-una, salamat sa pag-raise ng mga tanong na yan. Ibig sabihin lang na yung mga kabataan natin ngayon ay mas mulat na yung mata, mas aware na. So dadagan natin yung awareness na talagang itong mga pag-aabuso na ganito, ipaabot natin sa mga proper authorities. Sa case po na yan, sa LTO or sa LTFRB. Ang LTO po, may webpage kami, may FB page kami, we are on Twitter, we have a website, and lahat po ng mga katanungan, lahat ng mga comments, suggestions, problema na nare-receive namin through our social media, ina-actionan po namin. Ito po ang kontrata ng driver mo sa batas, na dalhin ka niya safely doon sa destination mo. Kontrata yon. Ngayon, kung grabe siya magpatakbo, nagiging unsafe. Dapat hindi yung pag-uugali niya, hindi yun angkop sa road. Kaya po, kung nakuha mo yung, unang-una kunin mo yung plate number ng jeepney, kung makukuha mo rin po yung pangalan ng driver, kasi dapat may ID sila doon sa may windshield. Sa public utility po, required na may ID po sila. Anong oras, saan nangyari? At ito po lahat ay iimbestigahan natin. At kung may paglabag, papatawan natin ng parusa. So next time, pag nangyari yan sa inyo, mga kabataan, dito, mga estudyante, huwag kayo matakot. Isumbong nyo para mabawasan yung mga abusado sa road. So parte ng responsibility ng mga kabataan na kagaya ninyo, na talagang maging aware at ang pinakaambag nyo, yung pagrereklamo, para malaman namin at gawa namin ang paraan. So narinig nyo yun ang feedback. Another po is, kung hindi po ako nagkakamali, ang kadalasan pong nakalagay sa jeep ay ang maximum capacity niya po ay 24. And then, yun po yung maximum capacity niya. And then, what happened is, parang hindi pa naman po kami 24 sa jeep, pero siksik na po. Kasi, di ba, hindi naman magkakaparehas ang size ng tao, merong malaki, merong maliit. Ang nangyari sa jeep, I'm sorry po. Ang nangyari po, kumbaga, 22 pa lang kami. Tapos nagsisigaw pa siya ng dalawa pa. Saan na po uupo yung dalawa pang tao? Siksikan na nga po kami. Kanino po dapat maano yun? Kasi may mga driver po talagang ganito eh. So paano mo nalaman na 22 yung capacity? Sinabi niya. Nakaano po kasi yan sa jeep, nakalagay. Nasa side yun. Para malaman niyo yung seating capacity, yung 22 kasama dyan yung driver at yung conductor dapat. So kung para malaman niyo, para sa kaalaman ng lahat, para malaman niyo yung seating capacity, nandyan yung mga kaibigan natin sa transport, nasa side yan, tawag niyan side panel. Nasa side yan, nandyan yung maximum capacity or kung ilan lang dapat yung seating capacity na passenger ng public utility na yon. So doon yung makikita. And pag nag-over capacity sila dyan, violation na naman ulit yan. So dapat ang kontrata din nila, aside from bringing you safely to your destination, dapat komportable din kayo.
Yun ang kontrata nila under their franchise na ini-issue po ng LTFRB. Sa case po ng mga tricycle, ang franchise po issued by the local government unit. And another thing po, kasi may sinasabi sila sa akin yung about sa, ano tawag doon? Yung iba naman, Bes, masalitaan mo si ano? Oo. Baka Jessa. na, oo. Nasa shy sila. Thank you po pala. Sagot na. It's me po again, Jessica from UNC. Follow-up question lang po sa kanya kasi sinabi na din po kanina na napansin niya po na wala pong nagbabantay na mga authorities po. So, he asked po kung sino po dapat yung nagbabantay doon. Or may dapat po bang nagbabantay doon at that ganun pong time. Kasi po, we are senior high school students po and there are shifts po. Like, yun nga po sinabi niya, 2 to 9, ganun po. So, may mga enforcers po bang dapat nagbabantay sa mga roads po at that kind of time po? Sa case po ng I can only answer for LTO, no? Sa case po namin, meron kaming night enforcement, pero po roving kami on a regional basis. So hindi kami naka-station sa isang lugar lang. Kami po sa LTO, yung roving namin number 1, may operation buta, in vehicle blind, yung mga wala mga headlight, ganyan. And yung mga drunk driving namin, sa gabi po yon, but it's a roving team. Hindi naka-station sa specific lang na lugar. What about the PNP? Meron po. May tanong lang ako. May tanong. Ako muna. Sa'yo mo ako may tanong. Opo. Sa kanya. I believe yung ano mo, yung concern mo dun sa yung sa in particular dun sa mga JFT we have personnel there na nakaano doon, but most often times hindi na rin natin maiwasan na yung mga personahe natin, hindi lang naman yun concern. Sometimes meron silang mga nire-respondihan, but as what LTO Chipper, Regional Directorate made mention, it should have been reported kasi meron naman tayong mga malapit na police station doon for the purpose of reporting that para ma-appreciate natin yung natin whenever na kasi kung anin lang natin yon at hindi natin properly reported and it goes na lagi na yung mangyayari So, the proper way kasi SM yun, di ba? We have the police station too, if you are familiar, doon yun sa just rotonda. Napakalapit doon. You could just drop by tapos tama yung sinasabi ng natin na sana kinuha mo yung pangalan ng driver, kinuha mo yung ng plate number niya and properly reported para makapag-take action yung sa law enforcement natin. And salamat sa pagpapabot ng ganyang concern at para malaman natin na may mangyayari. Salamat. Thank you. Okay. Salamat po. May gusto siyang tanungin. Kasi, sir, di ba may nilalagay tayo sa yung house my driving, yung mga hotline natin, nagagamit ba natin sa pag nagsusumbong tayo? Hotlines. May mga number ba din mo? Mga hotlines daw. Oo. Yung hotline na yun usually sa public utility vehicle, sa LTFRB po yun. Yung house by driving na hotline, that's for LTFRB, pertaining to public utility vehicles. Kasi alam naman, sa mga estudyante, alam nyo ba ang pagkakaiba ng LTO sa LTFRB? Bibigay ko sa inyo. Bago tayo mag-uwian, ito na siguro yung last. Ang LTO po, kami yung nag-register ng mga sasakyan nyo, kami rin yung nagbibigay ng lisensya. Pag yung sasakyan, gusto nila maging pampasada, maging silang public utility jeepney o maging van na maging van na tawag yan, UV Express o mga buses, kukuha sila ng franchise sa LTFRB naman. Ang LTFRB, ibig sabihin niyan, Land Transportation Franchising and Regulatory Board. So lahat ng mga public utilities sa LTFRB yan. So pag sumakay kayo ng van, pag sumakay kayo ng jeep, pag sumakay kayo ng bus, sa LTFRB po yan. Kaya yung mga hotline na nakikita nyo doon, LTFRB. Pero kung kailangan hulihin, kami rin ang huhuli niyan. Kaya kung magreklamo kayo sa public utility at na-receive naman yung reklamo, kami ang mag-i-enforce kasi may law enforcement kami. Yun po ang pagkakaiba. Okay. May isa pang question. Okay, go. Last question na. Ay, meron pa. May hahabol. Anti-rate lang tayo dito, ma'am. Anti-rate lang. Ayun na lang. Good afternoon po. My name is Joy and I'm one of the students from UNC. About dun po sa sinabi ni John about sa passenger capacity,
Um, I live in Garchitorena po, one of the province sa partido po. So, sasakay po muna kami ng bus para makapunta sa Garchitorena. And mostly po, yung bus sa terminal dito sa Naga is kahit punong-puno na po talaga kami. As in, punong-puno na, siksikan na po. Sa top, ganun. Sa bus po, tapos may nakatayo na po sa gitna, tapos mula sa likod hanggang na doon po sa may driver. Tapos diretso lang po yung yung biyahe. Tapos minsan kapag may bumaba, tapos may pasahero naman, papasakayin na naman po. Kasi po, delikado po kasi doon sa may presentasyon, mountains po yung mga bundok, tapos may mga cliffs. Tapos one incident po, yung kuya ko, isa po siya sa mga passengers, nawalan po ng brake yung bus. Buti na lang po yung driver, alam yung daan, kaya parang diniretso na lang, tapos may mga puno. Yung sa likod ng mga puno, bagsakan na po talaga. Kaya sana po talaga ma-action yung mga ganun na incidents. Dapat pala talaga yung pinuputol yung puno. Ano po kaya pinapractice niya yung gano'n kasi wala rin nagreklamo. Mabuti na lang kung nandyan sa roadside may inspection na mahuli on the spot. Pero kagaya ngayon, sinabi mo na, marami naman lahat naman tayo may telepono. Picturean nyo na nakatayuan na. Actually, one time, isang Christmas, may nagreklamo niyan sa opisina namin, pinatawag talaga namin yung driver at saka yung operator. So pag may mga nare-receive kami ganyan na reklamo, a-actionan talaga namin yan. Unang-unang gawin nyo, ngayon pa lang or after nyo lumabas, i-like nyo yung Facebook page ng LTO, tapos makaka-comment na kayo doon, makakasend kayo ng mga comment, at nagre-reply naman kami, ina-action na namin. So thank you para doon sa observation. So tandaan nyo ha, mag-feedback kayo. Kasi kung hindi kayo sasubmit ng mga report na ganito, walang mangyayari action. Mahirap. Actually, may roadside inspection kami, pero it is always on a random basis. Ayan. Yung last na lang, nasagot na ba? Good afternoon po sa inyo lahat. Sabrina Clay po from UNC. Hindi naman po masyado malaki yung problema ko, pero po, tanong ko lang naman. Gusto ko lang naman po itanong kung kanino po pwede magreklamo. Kasi po, 8 pesos po dapat ang pamasahe ng papunta sa hanggang Concepcion po. Nakatira po ako sa Grande. Tapos po, meron po tayong 20% discount kasi po we're students po. Tapos, ang ibabayad lang po dapat namin is 6 pesos. Tapos po sometimes, pag nagbabayad po kami sa mga jeepney drivers, pag nagbayad po kami ng 10 pesos, kinukuha po nila is 7. So, hindi po ako makapagreklamo kasi minsan sasabihin ko, kuya ko lang ng piso yung sukli. Baka po sabihin ako, para piso na lang, irereklamo pa ba? Tapos, pero po, ang nakakaano na doon, kasi yung sometimes po, sinosobrahan na nila as in 8 or minsan pa pag hindi mo tinanong sa kanila kung nasa na yung sukli mo, hindi po nila ibibigay. Tapos po, minsan kasi yung piso, pwede na rin po namin pang-candy nila. So ma'am, paano yan? Hindi malaki yung problema niya kasi piso lang yun. Pero maraming piso yan marami kayong estudyante. LTFRB po yan. I-report sa LTFRB or kung kami ang makatanggap ng report, i-call store namin or gagawa namin ng paraan yan. Like us on Facebook and Twitter. Okay, sige. So, thank you very much for all those good questions. We now come to the final part of our program. We'd like to ask our guests for their parting shots. But maybe as a form of parang parting shots nga nila, yung moving forward, nabanggit naman yung mga issue. Briefly, anong key message takeaway na gusto nyong ibigay sa ating audience, sa kapwa nating agencies to wrap the discussion up? Let's begin with our first speaker, our guest from LTO, si Attorney Noreen San Luis Lute, Regional Director, Land Transportation Franchising Regulatory Board. LTO pala. Unang-una, maraming salamat sa Rappler na imbita tayo ngayon dito. Napakalaking pasasalamat kasi kailangan natin yung mga activity na to wherein ini-engage natin yung mga kabataan para maintindihan nila na mas malalim yung road safety. Ako lang po, bilang Regional Director ng LTO Region 5, unang-una, sinasabi ko po palagi na yung usapin ng road safety, hindi lang po para sa gobyerno, para din po sa ating lahat. Because
we are all road users. Pag sinabi nating road user, sino yon? Hindi lang po yung driver, hindi lang yung pasahero, pati tayo, kasi pedestrian din tayo. So we are all basically road users. So kung gusto nating maayos yung road safety, maging safe yung road para sa lahat, huwag natin iasa sa gobyerno. Tayo din po, kayo, mga estudyante, meron kayong pwedeng iambag para sa road safety. And lastly, ako po dito sa Region 5 LTO, mas gusto ko po, mas iniisip namin dito yung mas may impact at mas malalim na solusyon sa usapin ng road safety. Kaya tinutulak namin yung integration ng road safety curriculum sa curriculum through DepEd. Kaya po siguro sa pamamagitan naman ng Rappler ngayon for the new Safer Road PH, pati si Ma'am Sophie nandito on policy, sana matulungan natin kasi matagal na namin kino-coordinate sa DepEd, sa higher ups ng DepEd, para i-pick up na to at i-cascade on a national level. Kasi po napakaliit ng unit ng Region 5 na nagsisimula na kami i-roll out yung roads. In fact, may libro kami on the modules. Sana po matulungan nyo kami na kalampagin din yung itaas ng DepEd para ready na yung module out for implementation. Kung sino po yung network ko po very limited. Kung kayo po may network kayo, matulungan nyo po kami with DepEd para po i-roll out na yung mga road safety modules para sa June, hindi lang po kami ang mag-roll out, kundi lahat na po ng regions nationwide. Napakahirap kasi ang task ko ngayon, kausapin lahat ng regional directors nationwide. Aside from magkakausap po ako sa kanila, meron din po akong task dito sa local, sa region ko po. So if we could do it on a one-shot deal na kung sino talaga yung mga tao na dapat kausapin sa DepEd, mapapatulong po ako sa networking sa pamamagitan po nitong sa Rappler po at sa inyo, ma'am, kasi may advocacy mo naman po ito. Okay. Salamat po. We hear it from Police Superintendent Jonathan Pangilinan, City Director of Naga City Police. Maraming salamat po. Sa muli, napakagandang hapon para sa ating lahat. On the part po ng inyong kapulisan, napakalit po ng pagpapasalamat natin na naging kabahagi kami at nabigyan kami ng oportunidad na maging bahagi nitong napaka-nobling talakayan para dito sa kumbaga yung kaligtasan ng ating sa kalsada natin, ano. Ngayong hapon napaka natin kasi yung mga estudyante na nakasama natin, yung mga yung sa transport group at ibang yung ng academ, sinasabi ko na nga kanina, siguro sa susunod na mga talakayan natin, madagdagan natin yung yung mga isama din natin yung mga pwedeng maging contributor para dito sa lalo yung mga may magpag-aari ng motor, yung bilihan ng motor. Tatlong bagay ang naanohan ko ngayong gabi, ang umukit sa akin. Unang-una, siguro yung disiplina. Lahat tayo, sabi ni Madam, lahat tayo ay gumagamit ng kalsada, lahat tayo ay sumasakay o kaya sasakay, nagdadala ng motor na lang. Kung sa simula pa lang, sa katawan pa lang ng taong magdadala ng motor o ang tao na sasakay, at ang tao na magdadala para sa pasahero niya disiplinado, ang trabaho po ng iyong kapulisan, ang gawain ng kapulisan niyo ay mababawasan. Kumbaga mas mapapaganda, mas mapapaayos. At may kasabihan nga tayo na kapag ang isang pasahero sumakay sa isang tricycle o sa isang jeepney, kailangan maihatid mo siya mula sa kanyang pinagmulan at hanggang maihatid mo siya sa kanyang ng ligtas at walang anuman na bahid ng kumbaga isugat. Yun ang pinaka-objeto natin. Pangalawa, regulasyon. Di ba? Kailangan lahat ng bagay ipaigtingin natin yung i-regulate natin. Tulad na ng halimbawa nung sabi ko kanina, nabangitan ko na kahit sino pwedeng sa datos natin, inapakalaki ng aksidente natin na motorsiklo ang ginagamit. So, bakit? May isang faktor na tinitingnan tayo dito, kahit sino. In a matter of cost na 1,500, pwede ka na makabili ng motor, pwede ka na makaprocure ng motor, pwede ka na mag-provide ng motor ang sarili mo. Pero ang natin, maalam ka ba, o marunong ka ba, o disiplinado ka ba, alam mo ba kung paano yung pagdala ng sasakyan, at alam mo ba kung ano ang responsibilidad mo para mailigtas mo, maligtas ang sarili mo, at makaligtas at hindi ka makasugat o kaya maka-aksidente ng sino pa man. Pangatlo, napakaganda yung laging binabangitan ng ating mahal na mayor, yung national policy. Kasi kung talagang sinasabi nga na national na na bawal ito, tama po yun. Hindi na kinakailangan na magkaroon pa ng espertos yung lokal para because that is already a national policy banning
something or banning a thing or anything na hindi dapat talaga gawin. So, yun lang po at sana makapagpatuloy yung ganitong kasi napakaganda nitong talakayan para sa kapakanan ng lahat at para sa kapakanan lalo na nitong mga kabataan natin na siyang at the future they will be taking the helms of the leadership. So, napakaganda na ngayon pa lang hinahanda natin ang futuro nila para sa kanila. Salamat, maraming salamat. Tawagan naman natin si Mr. Ryan Espelita, Highway Design Engineer ng Department of Public Works and Highways Region 4. Maraming salamat kasi nabigyan ako ng pagkakataon para salita dito sa harapan niyo. In regard, as representative ng aking director, si Danilo Iversola, ang akin lang is yung mga kabataan is yung ma-aware kayo and yung attitude nyo is sa pagiging ligtas sa kalsada, nagsisimula yan sa atin sa attitude. Sabi nga niya, sir, disiplina, and then alisin ang katamaran, kung tatawid sa pedestrian, huwag mag-shortcut. Yun ang ginagawa natin kaya nalidisgrasya. And then yung mga mga road signs, huwag natin lagyan ng mga bandal or sirain natin yung mga nakalagay dyan, yung mga ilaw, kasi yun ang nakakatulong sa atin para tayo maging ligtas. Isa pa yung sa pagiging yung maalam sa kung ano ang mga mga simbolo sa road signs, kasi yun din ang kailangan natin maintindihan, kasi yun din ang nagiging komunikasyon natin para maintindihan natin kung paano tayo gamamit ng kalsada. And next, si Attorney Sophia Sanguis, imagine mo. Thank you for this opportunity. Madalas na namin nakaka-engage yung Rappler on road safety and we're very happy na nagkakaroon ng ganitong platform para pag-usapan yung road safety. Napag-usapan na yung discipline, napag-usapan na kung paano dapat kayo umasal sa kalsada. Sa akin, huwag niyong kakalimutan na may role kayo sa policy making. Na dapat kayo, magiging voters kayo eventually ni Mayor. Dapat kayo ine-engage niyo yung local government niyo, ine-engage niyo yung national government. Maghanap kayo ng mga ganitong pagkakataon para kausapin yung mga policy makers niyo para makakontribute kayo sa policy making on road safety. Meron notion ng mga Pilipino na hinahayaan lang natin silang magsulat ng batas. Pero napakalaki ng kapangyarihan natin na i-chart yung destiny ng gobyerno natin. So, mag-contribute tayo, huwag niyong kakalimutan, kalampagin niyo yung gobyerno niyo kung may pagkukulang. Yun. Maraming salamat. So, and finally, si Mayor John Bonga ng Naga Government. Unang-una, maraming salamat kay Aika, Rappler, for inviting me and also the resource speakers. Marami po tayo natutunan, kahit ako, and also to the very good moderators. At kayo, very active sa naging talakayan ngayon, ngayong hapon. Una-una, tama yung mga sinasabi dito na kailangan maging aktibo tayo sa pagre-report. Dito sa lungsod ng Naga, meron tayong Naga Smash to the World Facebook page. I don't know if you've liked that page. The likers of that page are even beyond the population of Naga. Napakarami. Lahat ng mga posts dyan, by 2,000, hindi namin kayang sagutin. But still, we try to reply and to be responsive to the needs of the different sectors of our society. Kasama na kayo dyan. We value your feedback. Dahil alam natin na sa pamamaraan ng feedback mechanism through social media, na yun ang pinaka-mabilis, through Messenger. Ang dami rin nagpapaabot sa akin, kahit hindi ko friend sa Facebook, pina-accept at may mga reklamo, may mga suggestions, may mga problema na pwedeng matugunan ng local government. Yan naman ay palagi naming tinutugunan. So ang importante dito ay yung talagang kayo ay nagiging parte ng pagdidesisyon namin sa lokal.
Sa mga talakayan ngayon, naging klaro din sa atin na kailangan magkaroon ng reassessment of national policies regarding road safety. Kasi hindi lang naman pagpasa ng mga batas. Andyan na lahat ng batas. Ang problema kung sinusunod o hindi. Ano ba ang solusyon? Kailangan mas mataas na penalidad? Kailangan ba ng mas mahirap na parusa? O hindi naman talaga naging effective? Ito na nga yung naging issue. Is capital punishment effective to deter crime? O hindi naman kailangan patayin ang isang salarin para maibsan ang sosyedad sa malawakang kaganapan ng mga krimen sa ating lipunan. Yun din, kailangan din i-reassess. Baka hindi naman yun ang solusyon. Baka sa advocacy talaga. O baka sa disiplina, nagkulang tayo sa values formation. Kagaya ng ibang bansa na early stages of education, talagang values formation. Kung paano maging respectful, kung paano maging disiplinado sa bahay at pakikitungo sa ibang tao. Sa tingin ko, this is a more sustainable solution rather than passing laws that try to punish punitive. Kailangan maging preemptive. Magmula yung solusyon sa magandang asal ng bawat isa sa atin. And kayo, mga kabataan, nasa inyo ang pag-asa ng ating bayan, ating lipunan. Kaya maging aktibo lang kayo. Be always open. Huwag nyo sarinin yung mga problema. I-share nyo para magkaroon din ng problema ang iba. Kagaya namin, dumami ang problema dahil sa Facebook. Pero lahat naman tinutugunan ng gobyerno yan. So, salamat, think positive, at lahat naman magiging may solusyon. Lahat ng problema ay may solusyon. Salamat. On behalf of Rappler and Move PH Rappler Civic Engagement Arm, we would like to thank our audience, our very active audience, and our speakers. Nabanggit kanina yung participation ninyo. Naga is known for good governance, and good governance means people also participate. And social media has given us the platform to participate. It has democratized decision making. You can, in fact, share your feedback, your input sa decision making through the platform. Use it. Use the tool. It gives you the power to participate and influence decision making. That's why Rappler, despite the challenges that we're facing, in fact, literally it's a bumpy and rough road ahead of us because of the challenges that we're facing, but we have to continue and persevere because we've decided to embrace Safer Roads PH as one of our advocacies among other advocacies because it's part of the public service and efforts to promote social good. So we hope that you will still be with us in promoting this advocacy. Use the platform. We have a microsite for the Safer Roads PH campaign. You can share content from that page. You can use the hashtag Safer Roads PH. With this program, this forum will air on Rappler, so we will pick some of your comments and takeaways, post them on Twitter or Facebook, use the hashtag SharePH, I SharePH, Safer Roads PH, and tell us what you think, your suggestions, and we will also amplify them. Together, let's build a community that promotes Safer Roads PH and Safer Roads Naga. Okay, thank you. Thank you so much. Our panel discussion is already over. So again, we'd like to invite you to tweet hashtag Safer Roads PH or join the Facebook group. It's at facebook.com/group/Safer Roads PH. You can also check our microsite
at www.rappler.com/saferroadsph. You'll find the relevant information about road crash incidents in the Philippines, stories, videos there. So we will put out the video over the weekend, and again, let's make Safer Roads PH a reality. Thank you so much.